Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Agosto 29, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, Senator Pangilinan kinuwestiyon ang pananatili ni Secretary Bunuan sa gitna ng umano'y korupsyon sa flood control projects. Si Senator Lacson naman umapela sa Philippine Construction Accreditation Board na tugunan ng issue ng accreditation for sale. Ang pondo naman para sa flood control projects ng Davao, sisilipin sa gitna yan ng mga naitatalang pagbaha doon. Abangan sa iba pang mga balita, National Police Commission, sinisilip na rin ang posibleng naging papel ng ibang matataas opisyal ng pambansang pulisya sa paghawak sa kaso nitong mga nawawalang sabungero. Ito namang mga regional director na dating pumirma ng manifesto of support para kay General Torre, naglabas na ng suporta para sa bagong pinuno ng pambansang pulisya. Sa provincial report, ilang provincial government sinimulan na ring imbestigahan ang umano'y mga palpak na flood control project. Sa ating balitang pampalakasan, dating NBA star Sean Campa nasentensahan ng 30-day electronic home monitoring at community works dahil sa second-degree assault. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Imbitado sa pagdinig ng House Infrastructure Committee ang mga contractor ng questionableng proyekto sa probinsya ng Bulacan na personal na pinuntahan nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang makita ang substandard na pagkakagawa ng mga ito. Sinabi ni House Public Account Chairperson Representative Terry Ridon na mga kumpanyang sangkot sa kontrobersiya gaya ng Sims Construction Trading ay kailangan ding magpaliwanag. Ayon sa mambabatas, iimbitahan nila ang naturang kumpanya na itinuturo na kontratista ng flood o itong Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Binigyang diin niya na dapat ding humarap ang Government Procurement Policy Board at ang Philippine Contractors Accreditation Board dahil sa mga bagong alegasyon na maaring nabahiran ng katiwalian kahit ang proseso ng accreditation nitong mga contractor. Una lang sinabi ni Congressman Ridon na ang kontrobersyal na mga proyektong tinukoy sa Bulacan ay hindi congressional insertion kundi mga panukala na kasama sa National Expenditure Program na inihanda ng Department of Public Works and Highways. Binigyang din niya ang implikasyon ng natuklasang ito na kahit ang mga proyektong dumaan na sa pagsusuri ng ehekutibo ay maaari pa ring maging anomalya. Tungkol naman sa saklaw ng investigasyon, nilinaw ng kongresista na ang unang pagdinig ay tututok sa mga proyekto sa Bulacan na binisita na ng Pangulo. Sinabi niya na tatalakayin sa hearing ang iba't ibang issue ng lumabas sa mga site visit, kabilang ang mga ghost project, mga undercapitalized firm at mga contractor na inakusahan ng paghahatid ng substandard na kanilang trabaho. Sa kaugnay ding balita, dapat umanong isama sa investigasyon ng Kamara de Representantes sa mga pundo naman na inilaan sa mga flood control project dyan sa may Davao City, kasama mga inilaan sa distrito nitong si Representative Paulo Duterte, lalo na noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para pa rin kay Congressman Terry Ridon, na nagsisilbing chairman ng House Committee on Public Accounts, hindi dapat nakaligtaan sa pagdinig ang laki ng pondo na inilaan sa flood control project sa Davao sa mga nakalipas na taon. Lalo na't malinaw na may problema pa rin sa pagbaha, nagbubunsod naman ng tanong kung maayos bang naipatupad ang mga naturang proyekto. Kasalukuyang nakakaranas ng malawakang pagbaha ang naturang lungsod ayon po sa ulat ng City Engineering Office na 265 lugar ang unahong nalubog sa baha sa mga nakaraang araw kasabay po yan ng malalakas na mga pagulan. Ayon sa mambabatas, bagamat may epekto ang climate change at ang lugar, natiling pangunahing dahilan ang infrastruktura sa pagbaha. Sinagundahan naman ni House Human Rights Committee Chair Representative Bienvenido Abante Jr. ang panawagang ito at sinabi na dapat harapin ng alkalde ang record ng sariling pamilya kaysa basta isantabi ang investigasyon. Ayon sa mambabatas, dapat ring tumulong ang alkaldeho ng Davao City na patunayan kung totoo o hindi ang kanyang pahayag ng investigasyon ay isang palabas lamang. Sa tanong kung limitado lamang sa kasalukuyang administrasyon ang investigasyon, sinabi ng mambabatas sa saklaw nito ang mga proyekto sa ilalim ng iba't ibang pamahalaan. Iminungkahi naman nitong si Congressman Abante na mas mainam na ganapin ang pagdinig malapit sa mga apektadong komunidad upang ipakitang seryoso ang pagtutok ng Kamara.
Samantala, nanindigan naman si Public Works Secretary Manuel Bonoan na hindi duplication ang sumbong sa Pangulo website ang Anti-Corruption Task Force na binuo ng kanilang ahensya. Ayon sa kalihim, target ng task force na ito ang mas mabilis na investigasyon kaugnay pa rin yan ng mga maanumalyang proyekto. Kukuha rin naman sila ng iba pang impormasyon mula sa iba pang mga records. Hinikayat din ng kalihim ang publiko na isumbong hindi lang ang anomalya sa proyekto kundi maging ang mga napapansin kaugnay sa lifestyle, uri ng pamumuhay ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highways. Git niya, napakarami ng tauhan ng ahensya sa buong bansa at mapapabilis ng task force ang lifestyle check nito. Una nang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lifestyle check sa lahat ng opisyal ng gobyerno at pinasisimulan nito sa lahat ng mga kawani at opisyal ng Department of Public Works and Highways. Agad namang kumasa sa hamon itong si Secretary Bonoan at nais niyang buksan sa investigasyon ang kalaan ng kanyang mga kalamanan pati na ang mga pagkakautang. Samantala, umapela si Senator Panfilo Ping Lacson sa Philippine Contractors o Construction Accreditation Board na huwag lamang itanggi ang issue ng umano'y accreditation for sale ukol sa mga flood control at iba pang mga infrastructure project, kundi aktibong kumilos upang sugpuin ang problema. Ayon sa senador, bagaman sinabi ng naturang board na ang mga shortcuts for a fee ay hindi nila gawa o ginagawa, kundi pakanan ng mga scammer. Natiling tanong kung paano na rin nakakakuha ng accreditation ang ilang mga contractor matapos silang magbayad. Dagdag pa niya na masusukat ang kredibilidad ng pahayag ng naturang board kung tunay na pinapakita nitong prioridad ang integridad ng kanilang lisensya o itong tinatawag na licensing system. Ang board na nasa ilalim po ng Department of Trade and Industry at isa sa mga implementing boards ng Construction Industry Authority of the Philippines ay siya pong namamahala sa accreditation ng mga contractor sa buong bansa. Itong Miyerkules, ibinunyag nitong si Senator Lacson na ilang pribadong contractor ang nagsabing maaari nilang mapabilis ang proseso ng accreditation sa halaga lamang na 2 million pesos. Bukod dito, binatikos din ng mababatas ang naturang board sa pagbibigay at pagre-review o ito'y pagre-renew ng accreditation kahit sa mga kumpanyang may kaso na sa Court of Tax Appeals, pati na sa mga kumpanyang may single accreditation na nakakatanggap pa rin ng malalaking mga proyekto. Samantala, iginit din ng board sa kanilang pahayag nitong araw ng Huwebes na sila ay naging proactive sa pagresolba sa mga isyong may kaugnayan sa ilang individual o ilang mga entity sa social media na nag-aalok umano ng shortcut services kapalit ng malaking bayad. Gayunpaman, muling iginiit ni Senator Lacson ang kanyang panawagan sa board na makipagtulungan sa mga ahensya tulad ng Securities and Exchange Commission upang matigil ang sabwata na nagre-resulta umano sa substandard at mga ghost infrastructure project. Samantala, sa iba pang mga balita, nananawagan si Vice President Sara Duterte ng mas malawak na investigasyon sa mga proyekto ng gobyerno hindi lamang sa flood control. Ito ay kasunod ng utos nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sa ilalim sa lifestyle check ang lahat ng mga opisyal ng gobyerno. Ayon kay Duterte, dapat isama sa lifestyle check ang mga tao ng gobyerno kahit wala itong papel sa mga flood control na usapin. Binanggit niya ang pangailangang tukuyin ang mga dami na ginagamit umano sa ilang opisyal o ng ilang opisyal. Git pa ng Vice Presidente, tila nagiging circus lamang ang pamahalaan dahil sa limitadong saklaw ng investigasyon. Ibinunyag din niya ang umano'y pagkakahati-hati ng ilang kongresista o itong paghahati-hati ng ilang kongresista sa pondo para yan sa mga school building project. Nauna niyang tinukoy nung siya ay kalihim ng Department of Education. Pero hamon naman ng mga mababatas, maglabas dapat ng ebidensya ang pangalawang Pangulo. Dako tayo dyan sa bahagi po ng Senado, mga kabombo. Si Senator Pangilinan kinu-question kung bakit patuloy pa rin pong nanatili sa pwesto si Secretary Bunuan bilang kalihim ng Department of Public Works and Highways sa gitna po ng umano'y korupsyon sa mga flood control project. Itong si Secretary Bunuan, hindi raw humaaring baliwalain yung pong tinatawag na command responsibility bilang Chief ng Public Works and Highways Department. May update si Bombo JC Galvez. Kinuwestiyon ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang pananatili sa pwesto ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan sa gitna ng issue ng umano'y trilyong pisong halaga ng flood control ghost projects. Git ni Pangilinan,
trilyong pisong halaga ng flood control ghost projects, ngunit tila hindi natitinagang kalihim at hindi pa rin nagre-resign. Hindi rin isinasantibi ng senador na posibleng kasabwat si Bonoan sa katiwalian sa maanumalyang flood control projects. Kaya naman nanawagan si Pangilinan sa pagkakaroon ng independent commission na mag-iimbestiga sa mga maanumalyang proyekto. Binigyan din ng senador ang kahalagahan ng transparency, accountability at tamang paggamit ng pondo ng bayan upang maprotektahan ang mga pinakaapektadong komunidad laban sa pagbaha. Iminungkahi rin ng senador na pamunuan ng komisyon ng mga personalidad na may kredibilidad tulad ni na dating Ombudsman Conchita Carpio Morales, dating Department of Public Works and Highway Secretary Rogelio Singson at Baguio City Mayor Benji Magalong. Samantala, suportado rin nito ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lifestyle check ng lahat ng opisyal ng gobyerno, lalo na sa gitna ng kontrobersya sa flood control projects. Kinuwestiyon naman ni Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros ang pananagutan ni Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan kaugnay ng kontrobersyang kinasasangkutan ng kanyang mga tauhan sa umunay maanumalyang flood control projects. Sa panayam, tinanong si Ontiveros kung inisente ba si Bonoan sa mga aligasyon laban sa kanyang mga kawani at kung ang kawalan niya ng kaalaman dito ay tanda ng mahina o bigong pamumuno. Git ng senadora, hindi maaaring baliwalain ang prinsipyong command responsibility ng mga pinuno ng ahensya. Well, kung biguman yung kanyang liderato or talagang hindi niya alam, pero nauna na yung ilang mga kasama ko dito sa Senado magtanong, kasama na si Senator Kiko, yung sabi niya kanyang nag-iisang tanong pagdating ng interpellation kay Senator Ping kung bakit hindi pa nagbibitiw sa tungkulin si Secretary Bonoan. Ibig pong sabihin, at the very least, kung heads of agencies po sila, may command responsibility sa ginagawa ng kanilang mga kawani. Ibig sabihin, pag gumagawa ng mabuti or excellent yung kanilang mga kawani, pwede silang maging proud na nangyayari yon sa ilalim ng kanilang watch. Ngunit kung sabwat o suspected ang kanilang mga kawani sa anumang kamalian o kakulangan, at the very least, hindi po ba may prinsipyo talaga ng command responsibility dyan? Una nang iniutos si Pangulong Marcos ang pagsasagawa ng lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa korupsyon sa gitna ng mga aligasyon ng irregularidad sa mga flood control projects sa buong bansa. Sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro na binigyan din ng Pangulo ang pangangailangan ng tuloy-tuloy na pagsusuri sa mga talaan ng Department of Public Works and Highways upang matukoy ang mga kahina-hinalang proyekto. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, ito namang si Deputy Speaker Puno nanawagan ng investigasyon sa mga funders ng Ghost Flood Project at papel ng DBM sa paglalabas at pag-antala ng pondo. Alamin natin ang iba pang mga balita. Tinutukan ni Bombo Annalise Soberano. Naghain ng House Resolution itong si Deputy Speaker at National Unity Party Chairman Ronaldo Puno sa mababang kapulungan ng Kongreso nitong Miyerkules para investigahan in aid of legislation ang mga funders o tagapagpondo ng mga questionable at pekeng proyekto sa construction sa 2025 national budget, pati na rin ang naging papel ng Department of Budget and Management sa paglalabas at pag-aantala ng mga pondo. Ito ang House Resolution number 201 na inihain niya kahapon August 27. Sa resolution, binigyang diin ni Puno na kinumpirma niya mismo na ang Department of Budget and Management sa mga nakaraang budget hearings na may mga certain funds, particular doon sa congressional insertions sa 2025 General Appropriations Act ang intentional na hindi ni-release. Binalaan din ni Puno na ang ganitong sitwasyon na ilang mga sum funds released ay hindi inilabas ay nagpapakita ng pangangailangan para sa higit pang transparency. Pakinggan natin si Representative Ronaldo Puno. Ay ng ating legislatura, tulungan natin ang ating Pangulo ngayon sa kanyang ginagawang programa at alamin natin lahat ng problema dito sa mga flood control issues, yung mga pagsasamantala sa salapi ng bayan, dapat tigilin na yan at
pinapangako namin sa ating Pangulo na tutulungan namin siya dyan sa ginagawa niyang yan. Napakahalaga niyang inumpisahan niya, sana makatulong kami sa kanya. So maraming salamat sa inyo. Pagtulungan natin ito. Alam niyo, media is very important in keeping everybody honest. Kaya sana tuloy niyo yung ginagawa ninyo. Malaking bagay kayo sa pagdepensa sa ating demokrasya. Thank you very much. Samantala, itinutulak din ng isang party list lawmaker ang panukalang mag-institutionalize sa community-based tourism na layong masiguro na makakuha ng mga local communities ng kanilang fair share mula sa financial benefits ng turismo. Inihain ni Solid North Party List Representative Ching Bernos ang House Bill number 3110 o ang Community-Based Tourism Bill. Binigyang diin ng kongresista ang pangangailangan ng isang bottom-up approach para mapaunlad ang turismo sa mga komunidad. Ipinunto din ng mambabatas na dapat isaalang-alang ang natatanging kayamanan ng ating pamana at kapaligiran. Ayon pa kay Bernos, ang isang mahalagang probisyon sa panukala ay ang pagtatag ng isang transparent revenue sharing mechanism sa pagitan ng local government units at ang mga komunidad na magkakaroon ng garantisadong minimum 30% net tourism revenues sa mga community managed sites. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita mga kabombo, umapela si dating Commission on Audit Commissioner Heidi Mendoza sa Administrasyong Marcos na kung magsasagawa man ng malawakang lifestyle check ay balikan muna ang mga naunang ikinasa nitong mga nakalipas na mga administrasyon. Ito ay upang hindi niya maulit ang mga nangyayaring serye ng lifestyle check na humahantok naman sa wala sa kabila ng anti-corruption effort na ginawa ng gobyerno. Inihalimbawa niya ang mga nangyayaring pagsusuri sa uri ng pamumuhay ng mga public officials kung saan naging bahagi ang Commission on Audit. Bagaman nakakapaghain sila ng kaso laban sa mga opisyal ng gobyerno dahil sa hindi maipaliwanag na kayamanan kumpara sa nilalaman ng kanilang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth, kadalasan anyang nadidismiss lamang ang naturang kaso. Tinukoy ng Commissioner ang kadalasang nagiging rason ng mga opisyal na nakakalimutan lamang daw nilang ilagay sa kanilang Statement of Assets ang ilang kayamanan, lalo at pinapayagan naman na baguhin ito sa isang pagkakataon. Dahil sa naturang probisyon, nalilimitahan o kalimitan anyang nababasura lamang ang kaso kahit maliwanag na labis ang paglubo ng kayamanan na hindi po maipaliwanag. Dahil dito, inirerekomenda ng dating Commission on Audit official ang pagkakaroon muna ng strategic structure na magsasagawa ng lifestyle check kasama ng mga individual na bubuo rito at kung paano ito isasagawa. Dapat din niyang malinaw ang kapangyarihan ng lupon na magsasagawa nito habang kailangan ding maging buka sa mga dokumento para mapag-aralang mabuti ang unang naturang lupon. Paalala nitong si Mendoza, bago maging excited ang lahat sa isasagawang lifestyle check, dapat ay magkaroon muna ng konkretong panuntunan sa isasagawang proseso at tiyaking mapapanagot ang mga opisyal ng bansa na matutukoy na labis ang kanilang paglubo ng kayamanan nang hindi po naayon sa kanilang tinatanggap na sahod mula sa pamahalaan. Samantala, binigyang din ni dating Commissioner Mendoza ang pangangailangan ng bawat government agency sa magkaroon ng sapat na kapangyarihan na bantayan ang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth ng kanilang mga sariling empleyado. Katwiran ng opisyal, taon-taong nagsusumite ang bawat empleyado ng kanilang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth. Gayunpaman, matapos itong kolektahin ng mga opisina, walang malinaw na instruction sa mga ahensya na dapat bantayan at imonitor ang mga ito. Sa halip-an niya ay mistulang natatambak lamang ang mga naturang dokumento. Ayon pa kay Mendoza, dapat ay magkakaroon na kaagad ng kapangyarihan ng mga ahensya na bantayan ang mga Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth at mga akmang opisina na magsasagawa ng trend analysis sa kayamanan ng mga empleyado. Sa ganitong paraan, makikitaan niya kung dumoble o lumubo ang kayamanan ng isang empleyado, bagay na mas mabilis isagawa. Pinayuhan ng mga lider ng Kamara si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na hintayin ang formal na imbitasyon ng mababang kapulungan ng Kongreso para masabi ang kanyang mga aligasyon at ilabas ang kanyang mga hawak na ebidensya kaugnay pa rin sa umunoy anomalya sa mga infrastructure project. Naon rito, ilang ulit na sinabi ni Magalong na hinahamon siya ng Kongreso na tumistigo, ngunit hindi pa rin siya nakakatanggap ng anumang opisyal na imbitasyon.
Binigyang diin ni Abante na pagbibigyan ng Kamara ng buong kortesiya ang alkalde kapag siya ay dumalo at tiniyak na hindi siya haharapin ng may pag-hostile o taliwas sa kanyang mga pangamba. Dagdag pa ng mababatas, hindi dapat mabahala si Magalong dahil ipapadala rin sa kanya ang formal na imbitasyon para humarap sa investigasyon. Sumang-ayon din dito, itong si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, ang chair ng House Committee on Public Accounts, at sinabi na bibigyan ng buong respeto ni si Magalong kapag ito ay tumistigo. Ngunit kinakailangan muna nitong magbigay ng buong detalye sa ilalim ng panunumpa. Binigyang din niya na dapat magharap si Magalong ng konkretong ebidensya at hindi lamang mga aligasyon. Mariing binigyang diin ni Abante na suportado ng Kamara ang expose ni Magalong, ngunit kinakailangang may pangalan at dokumentong suporta sa kanyang mga paratang. Nang tanungin kung iniimbitahan si Magalong sa Setyembre 2 hearing, higil yan sa flood control project dyan ho sa Bulacan, nilinaw ni Ridon na hindi pa siya isasama. Ngunit iginit ni Abante na malapit na ring maganap ang pagdalo ng alkalde. Samantala, abangan po mamaya, update po tayo live mula po dyan sa may Zamboanga City. Mga kabombo, kasabay pa rin po nitong malawakang voters education campaign na ginagawa ng Commission on Elections. Nilunsad po dyan sa may Zamboanga City. Nariyan, live si Bombo Isa Cotoner. Abangan po yan mamaya. Samantala, iba't ibang Police Regional Office sa buong bansa ang nagpahayag ng kanilang statement of support para sa bagong acting Philippine National Police Chief o Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Sa kanilang mga pahayag, pinaabot ng iba't ibang Police Regional Office ang kanilang mainit na pagbati kay Police Lieutenant General Nartates. Tinek din nila ang kanilang lubos at walang pag-aalinlangang suporta sa kanyang pumuno bilang bagong pinuno ng pambansang pulisya. Layunin nilang sama-samang palakasin ang kampanya laban sa kriminalidad sa lahat ng antas, sugpuin ang katiwalaan sa loob at labas ng organisasyon at labanan ng terorismo na nagbabanta naman sa seguridad ng bansa. Ang kanilang pagkakaisa ay naglalayong maging mas epektibo ang Philippine National Police sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa Pilipinas. Samantala, kinilala at pinasalamatan naman ng Police Regional Offices ang naging paumuno ni Police General Nicolas Torre III. Nagpasalamat sila sa mga reformang ipinatupad dito sa Philippine National Police na naglalayong pagbutihin ng serbisyo at integridad ng organisasyon. Ang mga reformang ito ay nagbigay daan para sa isang mas epektibo at responsableng kapulisan. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balita. Tuluyan na pong umalis ang Chinese tugboat mula sa dati nitong posisyon sa Ayungin Shoal malapit sa may BRP Sierra Madre. Una pong ikinabahala ng marami ang presensya ng naturang barko dahil sa pangambang hilahin nito ang nakasadsad na BRP Sierra Madre. Ito ay nagsisilbing outpost ng Philippine Navy sa West Philippine Sea, bagay na dati na ring binaliwala ng hukbong pandagat ng Pilipinas. Ayon kay spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, hindi na nakita ang naturang tugboat mula pa nitong Agosto 26. Muli ring tiniyak ng Navy official na hindi kaya ng isang tugboat na hilahin ang nakasadsad na barkong pandigma. Ito ay mahigpit anyang nakasadsad sa naturang bahura mula pa noong una itong dinala sa lugar noong 1999. Sa kabila ng pagalis ng Chinese tugboat, natili pa rin anya ang ilang Chinese assets sa Ayungin Shoal. Kabilang dito ang 2 barko ng Chinese Coast Guard, 2 inflatable boats at 15 militia vessel. Mamaya mga kabombo, kukunin natin ang linya ng ating kasamahan. Ito hong kaugnay pa rin ng itong pagsilip ng NAPOLCOM sa posibleng naging papel ng ibang mataas na opisyal ng Philippine National Police sa naging paghawak ng kaso nga nitong mga missing sabungero. Mga kabombo, nasa linya na si Bombo Bea Pinisa. Patuloy na sinisilip ng National Police Commission ang posibleng naging papel ng iba pang matataas na opisyal ng Philippine National Police kaugnay sa naging paghawak ng pulisya sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ilang mga pangalang kasi ang lumutang at patuloy na inuusisa ngayon ng komisyon matapos na isiwalat umano na isang pulis ang kanyang mga kinalaman hinggil sa kaso. Bagamat hindi na nagbigay ng buong detalye, inihayag ng NAPOLCOM Commissioner, Vice Chairperson and Executive Officer Atty. Rafael Vicente Calinisan na hindi sila tumitigil sa pag-iimbestiga upang agad na matukoy ang mga partisipasyon ng iba pang mga pulis sa naturang kaso. Anya, lahat ng tao ay hindi exempted sa kanilang investigasyon at kung mayroon silang posibleng partisipasyon sa kaso ng missing sabongeros, ay posible silang ipatawag ng komisyon at humarap sa ongoing investigation hinggil dito. Kaugnay nga, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni NAPOLCOM Commissioner Atty. Rafael Vicente Calinisan.
Ulitin ko po, lahat po ng tao ay hindi po exempt sa investigasyon. Kung meron man silang partisipasyon sa aspetong missing sa Bongeros, sila po ay maaring imbestigahan at sila po ay iniimbestigahan. So wala po tayong pakialam sa ranggo. It may be the lowest mammal, it may be the highest mammal. Basta po involved po sa missing sa Bongeros case, we will look into it. 4 na personalidad naman ang kasalukuyang tinitignan na ng kanilang komisyon na mula sa mga naging impormasyon na isiniwalat ng isang pulis at testigo rin sa kaso kung saan inihayag ni Kalinisan na posible silang ipatawag kung sakali man at tiniyak na lahat ng magiging mataas o lahat ng maging matataas na opisyal sa loob ng pambansang pulisya ay kanilang iniimbestigahan. Ayon din anya na pagsabungin ang mga personalidad at maging ang mga institusyon ng pamahalaan. Kaya naman hindi rin niya, ang mga pahayag na ito hindi rin para magturo at tumarget ang kanilang komisyon ng mga pangalan at personalidad kung saan nanindigan ng komisyon na ang kanilang ginagawang mga investigasyon ay nakabase lamang sa katotohanan at hindi para tumarget lamang ng mga kung sino-sino. Kaugnay nga pakinggan natin ang mga bahagi na pahayag ni NAPOLCOM Commissioner Attorney Rafael Vicente Kalinisan. Ayokong pagsabungin ng mga tao, ayokong to identify particular people, 'di ba? Especially ngayon na may mga bagay-bagay na nangyari. Let's just say na we are just investigating the Sabong case. Kung sino yung mga involved dyan, sino yung mga nagprotection dyan, kasama sa inimbestigahan namin yan. Pero we are not in any way pinpointing, if you know what I'm trying to say, or targeting certain personalities. That's not the case. Ang ginagawa nating investigasyon factual. Ang ginagawa nating investigasyon exhaustive. Kasi yun ang dapat ang gawing investigasyon Pero it is not in any way to target certain persons. Samantala, tiniyak naman ni Kalinisan na nagpapatuloy ang mga nagiging investigasyon nila hinggil sa kaso, katuwang pa rin ang iba pang mga kagawaran gaya ng Department of Justice at iba pang katuwang na ahensya ng pamahalaan upang mapabilis na maresolba ang mga tanong ng publiko at maging ng mga naiwang pamilya ng mga mismong sa Bongeros hinggil sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Yan muna mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 28 minutes makalipas ang 12 ng tanghali. Bukas ang Pilipinas sa anumang suhestyon, mungkahi o ideya na magmumula sa Estados Unidos upang higit pang mapagbuti ang sitwasyon ng bansa sa gitna po ng iba't ibang hamon na kinakaharap nito. Ang pahayag ay ginawa ng Pangulo ng Pilipinas sa courtesy call sa kanya ng U.S. Senate Armed Services Committee Congressional Delegates sa may Palasyo Malacanang. Ang Pangulong Marcos, maraming bagay maaari pong magkatuwang na gawin ng Estados Unidos at ng Pilipinas gaya ho ng may kinalaman sa mga multilateral na kasunduan na nagawa na maitatag dito ho sa Asia-Pacific region. Sinabi ng Pangulo na napakarami pang dapat na talakayin sa pagitan ng Pilipinas at ang US na pinasalamatan din ng punong ehekutibo para sa suportang ibinibigay para sa modernization program ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Sa harap nito ay nagpahayag din ng pag-asa si Pangulong Marcos na lalo pang magiging katuwang sa hinaharap itong Pilipinas at ang US, lalo at sa nakalipas na mahigit 100 taon ay malapit na ang ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Balita, formal na hong inilunsad ng Department of Budget and Management ang Transparency Program ng Marcos Administration. Sa tulong na natulang programa, makikita na at masusubaybayan ng publiko ang progreso at kalagayan ng iba't ibang proyekto ng pamahalaan na naglalayong kontrolin ito nga mga pagbahas sa bansa. Partikular na inilunsad ang Project Dime na isang digital tracker na binuo at pinamamalaan ng Department of Budget and Management. Isa itong makabagong plataporma nagbibigay ng mas malinaw at napapanahong impormasyon sa mga proyektong ito. Pinangunahan ni DBM Secretary Amena Pangandaman ang formal na paglunsad ng Flood Control Component Project Dime na isinagawa sa Tripa di Galina Pumping Station dan sa may Pasay City. Ang pagpili sa lokasyong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng mga pumping station sa pagkontrol naman ng baha sa Metro Manila. Ayon kay Secretary Pangandaman, ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay napakalinaw.
Ito ay ang siguraduhin o tiyakin ang mga proyektong pinopondohan ng gobyerno ay agarang maramdaman at makita ang positibong epekto sa buhay ng mga mamamayan sa lalong madaling panahon. Kabilang sa mga teknolohiyang ginagamit nga ay ang satellite imagery, drone technology at geotagging. Sa pamamagitan ng satellite, maaaring makita ang malawakang progreso ng mga proyekto. Sakop naman ng Project Dime ang iba't ibang uri ng infrastruktura. Kabilang dito ang farm-to-market roads na nagpapabuti naman sa transportasyon ng mga pampublikong o itong mga produktong agrikultural, mga proyekto sa railway na nagpapagaan naman sa paglalakbay, mga sistema ng irigasyon na sumusuporta sa mga pang-agrikultura at ngayon kasama na rin ang mga proyekto para yan sa flood control. Ang pagpapalawak ng sakop ng Project Dime sa flood control project ay nagpapakita ng dedikasyon ng pamahalaan sa paglutas pa rin sa mga problema sa baha. Sa ibang mga balita, mga kabombo, nagbabala ang security analyst na si Dr. Chester Cabalsa laban sa mga Chinese spy network na lalo pang lumalawak ang operasyon dito sa Pilipinas. Ang mga ito, ayon kay Dr. Cabalsa, ay mas malalaking pondo o meron pong malalaking pondo at posibleng nagpaplanong maka-impluwensya sa ilang mga haganapan sa Pilipinas kasama na ang 2028 presidential elections. Naniniwalang eksperto na nais ng Chinese government na makisawsaw sa halalan upang panalunin ang gusto nilang susunod na Pangulo ng Pilipinas. Tiyak din na niyang maglalabas sa mga ito ng campaign fund para sa sinumang susuportahang kandidato upang mas maimpluwensyahan ang security o itong foreign and security policies ng Pilipinas. Ayon pa kay Dr. Cabalsa, pinipilit na ng mga Chinese sleeper agent na pasukin ng mga critical institution ng Pilipinas tulad po ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine Coast Guard. Marami sa mga ito ay nakakapagsalita na rin ng Filipino at karaniwang pinapasok ang mga Chinese-Filipino community upang makapagpanggap na bahagi sila ng komunidad. Umapila rin ang security analyst sa pamahalaan na lawakan ng intelligence operations sa lahat ng sektor dahil tiyakan niyang sasamantalahin ng China ang pagpapadala o itoong kasalukuyang relasyon nito sa Pilipinas para lalo pang magpadala ng mas maraming spy. Ang mga naturang spy, ayon kay Cabalsa, ay posibleng nakakapasok na rin at nakakapag-impluwensya sa iba't ibang sektor. Ito namang grupo ng mga Muslim nagsagawa ho ng demonstrasyon bilang suporta sa Bangsamoro Autonomous Region election. Petisyon naman para hamunin ang constitutionality ng Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of 2025. Inihain ho sa Korte Suprema. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Nagsagawa ngayong araw ang ilang grupo binubuo ng mga Muslim ng demonstrasyon sa harap ng Korte Suprema upang idulog ang kanilang hinaing at maging ang pagsuporta sa gaganaping Bangsamoro Parliamentary Elections 2025. Ayon kay Attorney Lanang T. Ali Jr., Member of the Parliament ng Bangsamoro Transition Authority, dapat itong maituloy sa darating na Oktubre. Aniyaya, suportado nila ang pagsasagawa ng eleksyon nang sa gayon ay kanilang maipakita ang boses ng mamamayan sakop ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Narito ating pakinggan muna sa Attorney Lanang T. Ali Jr., Member of the Parliament, Bangsamoro Transition Authority. Endorsed ng Moro Islamic Liberation Front ng mga member of the Parliament. Gusto po namin magkaroon na at matuloy ang election ngayong October 13, 2025 na isang mapayapa at may kredibilidad at lumalabas ang sumasalamin sa boto at boses ng Bangsamoro o mamamayang Moro dyan sa Parliament. Samantala, kasabay naman ito ang kanilang paghahain ng petisyon upang hamunin kung naaayon sa konstitusyon ang napasabatas ng Bangsamoro Autonomy Act No. 77 o ang Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of 2025. Ani Attorney Lanang T. Ali Jr., labag umano ito sa batas dahil sa ito'y gerrymandering o pinagsama-samang ang mga distrito o munisipyo na ani ay pabor sa interes ng iilan. Kaya't sa kanilang demonstrasyong isinagawa ngayong araw ay anilay bilang pagtutol ito sa naturang batas sapagkat git nilay ito ay unconstitutional. Narito ating muling balikan ang tinig ni Attorney Lanang T. Ali Jr., Member of the Parliament ng Bangsamoro Transition Authority. Po tayo ngayon sa Supreme Court para mag-file ng petition questioning yung Bangsamoro Autonomy Act No. 77 dahil ito ay unconstitutional at labag sa batas ng Pilipinas.
Ito ay pinasa at pinirmahan ng Honorable Chief Minister Abdurrahman Makua at kahapon. Ngayon, itong redistricting bill ay ito ang magdi-define ng parliamentary district sa BARM. Ito ay labag sa Constitution at batas ng Pilipinas dahil ito ay gerrymandering. Ibig sabihin, pinagsama-sama ang mga munisipyo para tugunan ang interes ng mga traditional politicians. Samantala, sa ating papag-antabay dito sa Korte Suprema, lungsod ng Maynila, nagsumite naman ng liham ang isang grupong Truth and Justice Coalition kasama si dating Presidential Anti-Corruption Commission Chairperson Greco Belkica at iba pa. Layon sa kanilang liham na sa maestrado na himukin naman ito na ikonsidera ang tuluyang pagresolba na sa issue ng impeachment. Naniniwala ang grupo na impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte ay unconstitutional dahil sa naging paglabag umano sa Equal Protection Clause. Kaya't anilay, dapat pa rin maitaguyod ang integridad at kalayaan ng hudikatura sa kabila ng mga issue sa desisyong patungkol sa impeachment. Narito atin naman pakinggan si dating Presidential Anti-Corruption Commission Chairperson Greco Belgica. Ang intention namin sana by coming here we can bring light into the issue para matapos na po ito dahil dapat patas ang batas sa lahat under the law. 1/3 should not qualify one representative. So the verification should have the same standards. So nandito kami just to bring this issue or thought and reminder to the court para baka makatulong po sa kanilang pag-decide. Live mula dito sa Korte Suprema, ako si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang tayong 23 minutes bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Tinitiyak ng pamahalaan ang dedikasyon sa pangangalaga sa kalayaan ng pamamahayag sa gitna ng iba't ibang hamon na kinakaharap ng media sector sa kasalukuyan. Ang pangakong ito ay nagpapakita ng pagkilala sa mahalagang papel ng media sa isang malaya at demokratikong lipunan. Sa isinagawang National Press Freedom Day Conference, nagpahayag si Jose Torres Jr., ang nagsisilbi pong Executive Director ng Presidential Task Force on Media Security. Ukol yan sa patuloy na pagsisikap at inisyatiba ng gobyerno. Layon po nito na tiyakin ang kaligtasan ng mga mamahayag sa buong bansa at ipagtanggol ang kanilang mga karapatan, lalo na sa panahon ng digital age kung saan mas laganap ang impormasyon. Dumalo naman sa isinagawang National Press Freedom Day Conference ang iba't ibang mga media practitioner mula sa iba't ibang organisasyon at mga estudyante na nagmula po sa iba't ibang mga universidad at kolehiyo dito sa bansa. Tinalakay dito ang kasalukuyang kalagayan ng press freedom, mga bantang kinakaharap at bumubuo sa mga estratehiya na makakatulong upang mapanatili at isulong ang malayang pamamahayag. Binigyang diin ni Undersecretary Torres ang mahalagang nagawa ng kasalukuyang administrasyon sa pagpapalakas ng proteksyon para sa mga miyembro ng media sector. Samantala, sa kabila naman ng walang tigil na pagbuhos ng ulan at mga deklarasyon ng suspensyon ng trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno, hindi naman natinag ang Manila City Council at nagpatuloy sa kanilang regular na sesyon sa pangunayan ng kanilang Vice Mayor. Ipinakita ng konseho ang kanilang dedikasyon sa paglilingkod sa lungsod ng Maynila kahit pa sa gitna ng masamang panahon. Umabot sa 21 na mahalagang ordinansa at resolusyon ang formal na naaprubahan ng konseho. Ilan sa mga ito ay may layuning pagbutihin ang kalusugan ng kanilang mga residente at pagandaan ang lungsod sa kalamidad. Kabilang sa mga naaprubahan ay ang pagtatag ng isang programa na tinawag nilang Lusog Maynila Program. Ito ay isang inisyatibo na nakatuon naman sa pagpapalakas ng fitness sa iba't ibang komunidad sa lungsod. Layo na ng programa ito na hikayatin ng mga Manilenyo na maging aktibo at pangalagaan ang kanilang kalusugan. Bukod pa rito, naglaan din ang konseho ng pondo para yan sa kanilang Disaster Risk Reduction and Management. Ang pondong ito naman ay nakalaan para gamitin sa mga aktibidad na may kaugnayan pa rin sa pag-iwas at pagpapagaan ng epekto at mabilis na pagtugon sa mga sakuna at mga aring tumama sa lungsod.
Malaga ang pondong ito upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga mamamayan ng Maynila sa panahon ng krisis. Tinalakay rin sa kanilang sesyon ang isang resolusyon na naglalayong paigtingin pa ang Manila Police Department ang kanilang kampanya para sa kaligtasan ng mga pedestrian. Inihayag naman ng magnitude 4.6 na lindol ang bahagi po ng Surigao del Norte ngayon pong araw mga kabombo. Ayon po sa ulat ng mga otoridad, ang sentro ng lindol ay matatagpuan sa layong 8 kilometro sa hilagang kanluran ng Burgos, Surigao del Norte at may lalim ho na 21 kilometro. Naitala ang intensity 3 sa Hinunangan sa Southern Leyte, habang intensity 2 naman sa Silago at Hinundayan sa may parehong lalawigan, pati na sa bahagi po ng Surigao. Samantala, naramdaman din na mahinang lindol sa Abuyog at Hilongos sa Leyte, gayon din sa lungsod po ng Kabadbaran sa Agusan del Norte. Wala pang naiulat na pinsala o nasaktan sa insidente, ngunit patuloy po yung monitoring na ginagawa ng lokal na pamahalaan at ang Local Disaster Response Team. Pinapayuhan din po ang publiko na maging alerto sa posibleng aftershock at sundin ang mga abiso mula po sa kinauukulan. Idineklara ho ng Korte Suprema na otomatikong nagtatapos ang bisa ng Special Power of Attorney kapag namatay na ang taong nagbigay nito. Sa desisyong isinulat ni Associate Justice Henry Jean Paul Enting, sinabi ng 3rd Division ng Supreme Court na anumang kilos ng agent matapos ang kamatayan ng principal ay walang bisa, maliban kung pasok sa limitadong exemption ng batas. Kaugnay ito ng kaso ni Jessica Oberas at San Miguel Foods Incorporated matapos gamitin ni Jessica noong 2003 ang Special Power of Attorney ng kanyang yumaong ama para isanlaang ari-arian. At higit ng Korte Suprema, tapos na ang bisa sa itong SPA nang pumanaw ang ama noong taong 1998. Gayunpaman, kinilala ng Korte na balido ang isinagawang mortgage at foreclosure pero limitado lamang ito sa bahagi ng ari-arian na pag-aari ni Jessica bilang co-owner. Muli iginiit ng Supreme Court na kapag namatay ang principal, otomatikong nagwawakas nga ang kapangyarihan ng agent. Dako tayo dyan sa may Zamboanga City mga kabombo para pa rin dito sa malawakang information campaign na ginagawa ko ngayon ng Commission on Elections kasabayan ng papalapit na Bangsamoro elections. May update po dyan live si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bo Victor, tuluyan nang ibinasura ng Commission on Elections and BAC ang registration ng Duterte Youth Party List. Kinumpirma yan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia dito sa may Zamboanga City. Sa naging boto na 5-1-1-1, 5 umayon sa naging desisyon ng second session na ibasura ang registration. Isa naman ang hindi sumang-ayon at isa ang nag-inhibit sa kaso. Ayon sa resolusyon na inilabas ng poll body, hindi tinanggap ang ipinasang motion for consideration na naturang party list dahil kulang ito sa merito. Walang nakita ang handbank sa motion for consideration na maaaring mag-reverse na naging desisyon ng second division. Noong Hunyo 18, ibinasura rin ng COMELEC second division ang registration ng Duterte Youth Party List kasunod ng kakulangan nila sa publication at hearing of party list accreditation na requirement ng komisyon. Matatandaan po mga lawa sa may pinakamaraming nakuhang boto noong 2025 midterm elections na umabot sa mahigit 2.3 million. 3 seat sana ang nakuha ng naturang party list ngunit hindi sila iprinoklama dahil sa mga pending na kaso. Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging kasagutan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Bakit po umabot sa ganito yung decision ng handbank? Yes, alam natin medyo na talaga nagtagal, 2019 pa yung kaso na yan. Humingi tayo ng dispensa sa ating mga kababayan kahit dito sa partido na ito. Sa matagal na naging desisyon sapagkat siyempre lalong-lalo na itong huling parte na kung saan may bago tayo mga miyembro na pinag-aralan pa kung ano ang mga punot dulo at ano ang mga issue na pumapaloob doon sa kaso na ito. Sa bandang huli, ang naging desisyon ng mayorya, 5 na mga miyembro na nagsabi na kansilado ang registration ng naturang party list. Isa ang nagsabing pananatilihin ang kanyang desisyon doon sa division at ako po ay nag-no part bilang nagkaroon ng previous relation doon sa naturang party list. Ayon kay Garcia, maaari pa namang umapela sa loob ng 5 araw ang naturang party list sa Korte Suprema para makakuha ng temporary restraining order.
Samantala, sa ibang balita ngayong araw dito sa may Zamboanga City, nagkasari ng Commission on Elections ng Voters Education at BARM Stakeholders Briefing para mahikayat ang mga taga-Bangsamoro na bumoto sa parliamentary elections sa Oktubre 13. Tinalakay sa pagpupulong ang pag-iimprenta ng mga balota na gagamitin sa eleksyon na ipinaalalang kailangang isa-isang dumaan sa verifikasyon. Binigyan din ng impormasyon hinggil sa allocation ng mga upuan para sa mga kinatawa ng political party sa regional parliament, district at sectoral representatives. Aminado kasi ang poll body na batay sa survey na kanilang natanggap, mababa ang bilang ng mga nais bumoto sa Bangsamoro elections. Kaya mahalagaan niyang maipanuwa sa mga botante kung bakit kritikal ang kanilang paglahok sa naturang eleksyon. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Hindi po maghahanap ng away ang COMELEC dito sa Bangsamoro, bagkus kami ay partner ng parlamento ng buong Bangsamoro sa pagkakaroon ng isang maayos na halalan. Dapat po maging maliwanag sa mga kababayan nating Moro kung tayo ba'y magkakaroon ng halalan o wala. Ang tagal ng pinangako, may imbiyerno na naman ba? Dapat yung pangako tinutupad. At ang pangako yan, yung halalan sa Oktubre 13. Live mula dito sa Zamboanga City, ito si Bombo East Sacotaner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Ito hong pangalan ng pinuno ng DPWH na nakakaladkad nga sa isyu pa rin netong flood control project anomaly. Aba, kinisto ng isang senador. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Pwenesto ni Senador Francis Kiko Pangilinan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa nagbibitiw sa pwesto si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan sa gitna ng mga aligasyon na umano'y katiwalian sa mga flood control projects ng ahensya. Ayon kay Pangilinan, nakakagulat at nakapagtataka na nanatili pa rin sa posisyon si Bonoan kahit pa lumalabas na aabot umano sa trilyong piso ang nawalda sa flood control project at ghost projects ng Department of Public Works and Highways. Posible umanong hindi naresolba o hindi na imbestigahan ng kalihim ang naturang issue o kaya naman ay may kinalaman mismo ito sa katiwalian. Pahayag ng senador, maaaring incompetence o kaya'y korupsyon ang dahilan sa pananatili ng kalihim sa kanyang pwesto. Gayunpaman, iginiit ni Pangilinan na hindi nangangahulugan na kapag nagbitiw si Bonoan ay makakaiwas na siya sa anumang kaso o reklamo. Maaari pa rin umanong sampahan ito ng kaukulang kaso sakaling mapatunayang totoo ang mga paratang. Trilyong pisong halaga ng flood control ghost project. Ang tanong, bakit hindi pa nagre-resign ang secretary? Hindi ba? Dahil pag dalawa lang yan dalawa lang yan. Nalusutan ka ng trilyong pisong kurakot, hindi ba? O yung pangalawa, kung hindi ka nalusutan, kasabot ka, involved ka, hindi ba? So it's either incompetence or corruption. Either way, di ba? Bakit ka pa nariyan? Matatandaang itinanggi ni Secretary Bonoan ang mga paratang at iginiit na wala siyang personal na pakinabang sa mga maanumalyang flood control projects. Samantala, nagpahayag ng suporta si Senador Pangilinan kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong upang pangunahan ang investigasyon sa anomalya. Anya, imbes na batikusin o takutin si Magalong, nararapat lamang natanggapin at pakinggan ang mga solusyon nito para maresolba ang problema. Bakit hindi nyo i-welcome itong pagbusisi sa corruption sa halip na binabatikos nyo o tinatakot pa? Sabi nga panay daw ang bitiw na salita, wala naman palang imbitasyon. Ano ba yan, di ba? Parang sa media lang dinadala. Natatakot ba silang imbitahin si Mayor Magalong kasi sasabihin niya yung katotohanan tungkol sa corruption? We support Mayor Benji Magalong and the other mayors. I have full support and trust. Pinagkakatiwalaan natin si Mayor Benji and we support him. Dapat talagang may pananagutan itong mga nagkasala. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Baguio. Para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! This is Bombo Radio Philippines. Number one, most trusted, unmatched,
your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga provincial report, magkakabumbang Department of Public Works and Highways doon sa may probinsya ng Capiz, nagsagawa ng malalimang investigasyon ukol sa mga palpak na flood control project sa naturang lalawigan. May update dyan ng Bombo Radio Rojas. Isinasagawa na ngayon ng Department of Public Works and Highways sa Capiz ang masusing investigasyon kaugnay ng mga flood control project sa Panay River na layong protektahan ang buhay, kabuhayan at mga komunidad laban sa patuloy na pagbaha. Bagamat may magandang layunin ang proyekto, hindi maikakaila na marami pa ring residente sa lalawigan ang patuloy na naapektuhan ng malawakang pagbaha. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Engineer Cecil Lawrence Cruz, ang First District Engineer ng Capiz, binigyang din niyang pangunahing layunin ng proyekto ang pagbibigay ng proteksyon sa mga pamilyang naninirahan malapit sa ilog, lalo na tuwing bumubuhos ang malalakas na ulan. Ayon pa kay Cruz, mayroong koordinasyon sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan, barangay at iba pang ahensya upang maisakatuparan ang proyekto. Gayunman, inamin din ng mga otoridad na kulang ang pondo para sa karagdagang istruktura at maintenance. Dahil dito, kahit may mga hakbang ng ginagawa, nananatiling lumulubog sa baha ang ilang bahagi ng Capiz, lalo na kapag panahon ng tag-ulan. Dagdag pa ni Cruz, limitado lamang ang haba ng buhay ng mga materyales na ginagamit sa flood control projects. Tinatayang aabot lamang ito ng hanggang 10 taon bago masira o hindi na magamit, kaya't kinakailangan ang regular na rehabilitasyon. Dahil dito, nananawagan ng mga residente at mga lokal na opisyal ng Capiz ng dagdag na suporta mula sa national government upang maipatupad ang mas matibay at pangmatagalang solusyon sa lumalalang problema ng pagbaha sa buong lalawigan. Ginagawa po natin ito to protect ang ating mga kababayan, and their lives and their properties, yung mga kabuhayan nila for flooding. Yun ang intention naman ng river control natin. Kaya nire-reinforce natin yan to prevent flooding. Pag sa actual site condition, so nagkakaroon tayo ng additional days ng delays. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga balita, itoong kongresista hinamon si Department of Education Secretary Sani Angara na tugunan ang tumataas na kaso ng teenage pregnancy sa bansa. Alamin natin kung paano sa pag-uulat ng Bombo Radio Ligaspi. Hinamon ng isang kongresista si Department of Education Secretary Sani Angara na magtulungan sa kung paano matutugunan ang tumataas na bilang ng teenage pregnancy sa Pilipinas. Ayon kay Albaya 1st District Representative Congresswoman Crisel Lagman Luistro na baka pwedeng matingnan ng kalihim ang kurikulum kung tunay na naipapatupad ang Republic Act No. 10354 o ang Reproductive Health Law, kung saan isa sa mga may akda nito ay ang kanyang yumaong ama na si dating Albaya Representative Edsel Lagman. Aniya, katulong siya ng kalihim sa Kongreso upang mapaganda at mas maging responsive sa mga pangangailangan ng mga Pilipino. Binigyan din pa ng kongresista na sila ay makikisa at magiging katulong sila ng kalihim sa anumang hakbang pagdating sa edukasyon. Samantala, ginawa ng kongresista ang payag matapos bumisita si Deputy Secretary Angara sa Tabaco City, Albay upang pangunahan ang inauguration at blessing ng kauna-unahang Alternative Learning System Community Learning Center sa rehiyon ng Bicol. May challenge po ako, Secretary. Mataas pa rin po ang bilang ng teen pregnancies natin, kahit dito po sa Tabaco. Baka pa pwede pong tingnan ang curriculum kung tunay talaga pong nai-implement ang RH law. And katuwang po ninyo ako sa Kongreso para po pagandahin ito at maging mas responsive sa pangangailangan natin. Challenging para sa atin to, and nakikiisa po ako. Magiging katuwang kami
sa edukasyon. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ito namang ginagamit na outdated na flood hazard map na mula pa noong dekada 50. Itinuturing na isa sa mga pangunahing dahilan din ng mga palpak na flood control project sa Iloilo City. Alamin natin ang buong detalye. May balita dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Nabunyag sa pagdinig ng Iloilo City Council na isa sa pangunahing dahilan ng palpak na mga hakbang laban sa baha ay ang paggamit ng luma at hindi maaasahang data. Lumabas sa Quad Committee hearing na ang flood hazard map ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ay mula pa noong dekada 50. Kasalukuyan na ito isinasa ilalim sa digitalization upang maisama ang mas makabagong data ng mga daluyan ng tubig. Inamin din ng Department of Environment and Natural Resources na hindi na rin napapanahon ang kanilang mga topographic maps kaya't umaasa ang mga planner sa Google Earth na hindi naman angkop para sa lokal na solusyon. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Councilor Rex Marcos Sarabia, Majority Floor Leader, sinabi nito na batay sa inilatag na ulat ng Iloilo City Drainage Task Force, ilang paunahing suliranin ang nagpapalala sa problema gaya ng kakulangan ng pakikipag-ugnayan ng mga pambansang ahensya at lokal na pamahalaan, lumalalang kondisyon ng klima, presensya ng informal settlers sa gilid ng mga ilog, paggamit ng luma at hindi na epektibong flood control structures at iba pa. Kasama rin sa mga isong binanggit ang nakatiwangwang na pumping stations, mababang drainage outfalls na sanhi ng pagbalik ng tubig dagat at patuloy na siltation sa mga ilog at sapa. Muling binigyang diin ang pangangailangan ng mas malapit na koordinasyon ng Department of Public Works and Highways at ng lungsod upang makabuo ng mas epektibong disenyo at proyekto. Itinakda sa September 18 ang susunod na Quad Committee hearing kung saan tatalakay ng mga ulat ng City Planning and Development Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, Office of the Building Official at City Assessor's Office. Na-identify na lacking ang data both the local government and the national government. Ang DNR, I think on record, kulang ang topographic maps sa mga waterways, outdated ang topographic map, mga waterway maps. I think when we are looking for solutions, hindi accurate. Si Attorney Rex Marcos Sarabia, Iloilo City Councilor. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station na hindi po ninyo napanood, napakinggan or namonitor sa mga nakalipas na oras o mga araw. Sa bahagi po ng Luzon area, dyan po sa may Northern Luzon, sa may Cagayan Valley, nariyan po ang Bombo Radyo Kawayan. Sa Ilocos Region, particularly na dyan sa may bahagi ng Pangasinan, nariyan po ang Bombo Radyo Dagupan at ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Dagupan. Naroon din po sa may Cordilleras, nariyan ang Bombo Radyo Baguio at Star FM Baguio. Sa Legazpi area, sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radyo Legazpi. Habang dito sa Mega Manila naman, narito ang Star FM Manila. Samantala, maaari nyo pa rin masubaybay ng mga programa ng Bombo Radyo sa pamamagitan pa rin ng Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Luwag, Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Para naman sa Southern Luzon, nariyan rin ang Bombo Radyo Naga. Mga Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you
seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na ho ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa gihapon diri sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the #1 most trusted radio network kinakantri Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Agosto 29, tuig 2025. Thank God it's Friday! Sa gihapon, inimulagan ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon yung mga balita. Di kulang patay matapos sa malasakan sang truck sa Baldosa, La Paz. Samtang Iloilo City District Engineering Office wala or liwat nga napaslawan nga maghatag sang detalye kung nga wala na sang may nagatrabaho sa proyekto sa Dalan Isnard kag JM Basa. Sa bihag nga bahing call center agent na aksidente samtang nagasakay sang kasa rider. Why gin buligan ang nasambitan sining pasahero niya. Sa kaangkot nga balita, Committee on Public Safety plano nga ipatawag ang mga Facebook pages sa mga angkas sa rider. Ining kasunod sa insidente sa isa ka call center agent nga nagapangabay nga kung pwede mabulig-buligan man siya tani to sa ginsakyan niya bla. Tiwaigid. Samtang mga manunudlo sa La Paz sa plano nga ipalabot sa city government ang kaimtangan sa ila alagyan nga nagabaha pisar nagasingkal na ang init. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Check naton si Bombo Brian Gonzales. Anong latest diri may kantanan sa sining vehicular accident nga nagluntad sa may barangay Baldosa sa distrito sang La Paz. Kaglakip na sila diri karon ikatatlo na ning adlaw nga pagpadulong naton sa may Iloilo City District Engineering Office agod nga maghatag sang pathag natuhoy sa sining proyekto under GOI Constructions diri sa may Dalan Isnard JM Basa nga kung imo sining makitaan dira subong wala sa may nagatrabaho na. Bombo Brian sa report, please go ahead. Patay ang isa ka tigulang matapos maaksidente nga mabunggoan sa 10-wheeler truck sa bahin sang Barangay Baldosa, La Paz at Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Barangay Baldosa Acting Kagawad Jerry Dunlao, naghalin ng tigulang sunod sa iya sa tabok nga bahin sang karsada sa isa ka balaklan sang bulong bagod nagpakalini para sa iyang maintenance. Apang sang pabalik na ini sa pihak nga bahin sang dalan, wala sini matalupang dan ang 10-wheeler truck nga padulong
kag bangod man sa magamay nga pangalawason sang tigulang kag sa kataason sang sining truck wala makita sang driver sang truck ang iyang presensya kag nabungguan gid ang tigulang. Nagkamang patani ang tigulang apang sa panaysayon sang pipila pagid sa nakakita sang insidente nag-atras sining 10-wheeler truck sang ginpunggan ini sa mga pumuluyo kag didto nalapakan liwat sini ang tigulang nga nakaangkon sang patal nga pila sa ulo rason sang gilayon sining kamatayon. Iyari ang interview kay acting kagawad sa Baldosa La Paz Jerry Dunlao. Kagawad ka mismo diri sa may Baldosa sir no? Acting ako sa buo. Okay. Actually ano ko ginama sa buo kasi ko na ano sir. Palang kaya na wala mo pag-abot ko di ara na patay. Kaya na nawag na sa akon nga may nabungkuan ko no tiway mo balo nga patay na gali. Di pag-abot ko mo to nakita ko na siya ga way buka ang iya nga ulo. Ano sa sir ang before para sa ano nga sa mga witness man dali sir? Nagatabok ni siya. Guro basi o sa makita ka truck ba? Kung nalangan ang truck amo lang na narin sa sapyak. Alin to sa kano sapyak na kaon to matabok ni siya. Kay bate ko nakabagkot sa gubay siya. Why kay permanent sa galakat ka sa babae. Babae, pero ida dito. Mga 70 plus kuno sa. Oo. Ang hindi sa punta ni Paduro ko diri nga side, kadto sa punta ni nga. Dire sa piak puro. Oo. Kay halin to samba sa piak. Oo, din siya hindi partida balay sa Sidaw. Tagatikod ni sa. Patikod. Pero why na kuno pamilya wala sa bata kay napatay ng bata ya. Pero may balay siya, sir. Guro may balay sa guro. Pero dire na sa Baldosa sa pamilya balan. Ato na pati interview kaya Jerry Dunlao sang Baldosa La Paz. Bombo Champ sa karon yara na sa kusodiya sang kapulisan ining driver sang truck nga ginakilala kay Arnel Bangay 46 anyos kag residente sang San Enrique Iloilo samtang paray naman nag-coordinate ang aton nga mga kapulisan sa kapamilyahan sining napatay nga si Edita Cabor Verde 72 years old ini nga nagapuyo sa Tikod La Paz apang suno sa aton nga mga kapulisan nga parehan pa nag-imbestigar ang pamilya sining immediate family yara sa Kapi. Alright, so ano nalasakan gining uloy Bombo Brian pero pasensya sa mga nagapanyagas mo nga nalasakan ginang uloy asde? Yes, correct Bombo Sam kag sa pagabot naton sa insidente sina nga lugar nagtapan gid kumbaga ang ulo kag tululo agit ang parte ng utok sining biktima. Arangoy. Sus makaluluoy man ni si Tiyay ay pagani isang way pa sang mga pamilya sila dito ang bangkaya sa dinan ni karon Bombo Brian. Sa subong yara sa according man sa aton nga investigator kag sa OIC sining Police Station 2 sa May La Paz yara pa sa karon sa Western Medical sa kag i-forward na sa punerarya Bombo Champ ining bangkay. Western Visayas Medical Center or Western Visayas State University Medical Center din siya gidala? Western Visayas Medical Center. All right. So tapos i-forward sa punerarya. Yes, correct Bombo Champ. Kag ginahulat pa ang kung may immediate family nga mag-coordinate sa aton nga mga otoridad. Ang driver ara naman sa custody sang La Paz PNP but kung way sa may mapasaka sang kaso kag kung maglapse ang iya sining reglementary period hilwayon man lang ni siya sa aton sa kapulisan di makaluluoy lang ni karon si Tiayo ay manubo-nubo gyud man ni siya nga pagkasahi isang babaye na kataas ganan sa 10-wheeler truck way gid sa mga trupang dani Bombo Brian. Sa kagutok man sang dalan kag sang kadamo siguro sang truck nga nagalabay Bombo Champ wala gid ni matalupang dana si ang aton nga biktima bangod yara gid ni sa may atubang gid mismo nga bahin sang sining truck. All right. So bot silingon nga ang atubang sining ruida sang trakto mutong naka nakaipit sa kay Lula?
ang naulihi o kung pangulihi nga bahin sining truck mo ang nakalapak sa aton nga biktima kaya suno sa mga nakakita man Bombo Champ nakakamang pakuntani sa idalom sa sining truck ining aton nga biktima. Pero sa kadimalason na lapakan gini sang pangulihit nga roida sang truck. Ina ang latest diri sa may Baldosa, La Paz, Bombo Champ kag sa padayon naton man nga pag kadto coordinate sa ICDO padayon man nagpamalibad kag napaslawan ng Bombo News team sa statement kumbaga nga halingid mismo sa mga project engineers sining sa JM Basa nga kung sa diin diya pa niya ginareklamo sa nga Pumuloy Bombo Champ. Ano plastada to pag istoryahin ko ba? Pag kadto nato na Bombo Champ sa gihapon amuman sa gihapon ang rason nga gina-provide sa aton sa mga personnel nga natubang naton didto sa may ICDO DPWH nga masako kuno ang aton nga mga project engineers kay madamo sang project nga gina-checking, gina-follow up sa palibot sang syudad Bombo Champ. As usual, sa ikataton naton nga balik amo man sa gihapon ang statement nga aton nga mga mabatian. Sino natubang mo to, Bombo Brian? Sa gihapon Bombo Champ sa aton pagpangatubang dito kaya wala na kita nakalabot gani kay Ma'am Guadalupe ang head ng ila PIO, mga personnel na lang nga nagabantay sa guha nga nag-inform sa aton ang masigurapon si Ma'am kay Maman sa gihapon nga tubang sa aton kag lang kayo lang sabat ang magpaton. Sige. Regarding sining all right, go ahead. Ina ang latest diri Bombo Champ sa ICDO DPWH regarding sining sa JM Basa nga project. Ini si Bombo Brian Gonzalez. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat Bombo Brian Gonzalez. Now, ikatatlo na ning pagbalik sa Bombo News Team dito sa Iloilo City District Engineering Office. Sa aton sining mga kabumbo, no? Ang punto sinimo sinibanwa. Kagapon na bisan pa paano sa pagpaninguha sa Bombo News Team, nahibaluan naton ang resulta kung naguntat ang trabaho sa may Alalasan area, sa may Lapos sa area. No? Ang diriya sa bahin sa Isnard Chambas Streets, waigid kita mahatagan sa nagakaigo sini nga detalye. So, ambot ko na nung plano sini karon panaligban ini kay hambal sa Iloilo City District Engineering Office pila 96.50% na nga human ining proyekto, no? Ikaw nga nagalantaw dira subong, ikaw nga taxpayer, pati ka nga 96.50% na ini nga tapos, no? Ang luyag ta man lang sinadri mahibaluan nga why na sa may nagatrabaho sinadira? Anong plano? Anong kakulangan? As per information from city government nga nag-expire ang ila sining road closure permit, no? Tikon expired ang road closure permit, applyan liwati, di ba? Sa aton sining mga kabumbo. Pero hasta subong maisa na kasimana or sobra na gani sa naobserbaran sa mga pumuluyo sa aton sining mga kabumbo, kag naobserbaran man sa aton sining mga bombo reporters, wala sang may nagatrabaho dira. Hasta sano nga mo sining sitwasyon sang mayor nga dalan sina dira sa aton sining mga kauturan. Hasta sano nga pantuson sang kontraktor kag sang Iloilo City District Engineering Office
ang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Ammonia ang matutuod sini nga palpak kag delayed nga project. Sa aton sini nga mga kuturan, ammonia ang isa ka matag nga halimbawa. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kung hindi ni palpak, kay kung hindi ni delayed, humana tani ni. Di ba? Amo na mo, simple mathematics. 1 plus 1 equals 2. Now, ang pamangkot pagid, nga hindi makapathag diri ang Iloilo City District Engineering Office. Kag believe ako sa mga project engineer sa Iloilo City District Engineering Office, lunsay sila masako. Ti mayo man gani nga kung adlaw-adlaw man sila nga nagagwa sa ilang opisina, agod nga mag-check sining mga proyekto para nga mapadasig ang pagpahuman, pero para ligban ang samahin karon iya sa Aldeguer Street, sa James Basa Aldeguer Street, sining proyekto kay TY gid sa may nagatrabaho dira, sa aton sining mga kabumbo. Ang rason padayon sining iyang nga misteryo sa kabuhi sa mga Ilonggo diri sa syudad sa Iloilo. Padayon nga misteryo sa kabuhi sa mga commuter, sa mga estudyante, nga sa tagsa ka matag adlaw nagalabay dira kag nagaantos sang huol. Mayo lang gani sumo kay medyo mabrubugnaw ang tsimpo kon tsimpo ting irinit ne. Amo na lang hambal nila nga halin ka sa inyo balay, priska ka pa. Pag-abot nimo sa ulubrahan kay naguot ka dira sa may area sang Eastern Aldeguer. Pag abot mo sa imo siniyang destinasyon, aslom ka na. Hindi maguro aslom kita. Haggard lang, be. Pwede? Mayo lang ning iban di kay why niya nagalabay dire sa aton sini mga kabumbo, pero tiyang ang mga commuter, mga estudyante, sa aton sini mga kuturan gani, tiyan mo ning panawagan nato na sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office, explanation man lang ang amon para nga mapalabot sa mga taxpayer sa pumuluyo kung nga wala na sa may nagaubra sina dira. Di Biyernes subong, Lunes naman mumubraya na. Balik naman kita dito. Ang ay siniguro mumubray sa Lunes, mga 7:30 ara ka na to para nga mabtan mo bla ila sining flag ceremony. Para nga hindi sila makaluwas bla. Kung malagyo pagi sila ati laban-laban, may sibuyas Mumbai nga ginaugom, ang in charge sina din proyekto sa Iloilo City District Engineering Office. 16 minutos na nakaligad sa takna sininga. Launa pagbalik nato na Banwa call center agent nga aksidente samtang nagasakay sang car rider. Nagpabumbo kay wagid siya kunugin ulikdan sa driver. Ang city government, ang Committee on Public Safety, plano ipatawag ini mga Facebook administrator bla. Sining mga angkas sa ridero. Lakip na sini karon dugang mga balita kag impormasyon naton sini para iya nga pag-istoryahan driman sa palatuntunan na bumbuhan ay saunto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 16 minutos sa kaligad sa Tak nga Lona. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una,
Regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapak halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. 20 minutos na kaligad sa tak ng alaw na balik na sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto sa gihapon ko po nimo Bombot Shama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Nag-uso na ining mga angkas, ining mga rider, ining mga single nga motorsiklo nga naga-offer sang transportation. May mga Facebook page or may mga ari ini sila sang mga pinaagi man iya kung paano nga makapamasahero, no? Sa aton sining mga kabumbo. O galing kung lang taon naton sa bahin niya sang syudad sang Iloilo, wala pa sang may nagauyat diri sang prangkisa sa sining naga-offer abi sining katulad sang angkas o rider or whatsoever kay dito iya sa iban sining lugar partikular sa may Metro Manila, no? May ara sang existing na to yang daw company sa aton sini makabombo nga naga-offer sila sang alternate nga sahi sang transportation sa aton sini nga mga kabombo kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kauturan naton nga traffic, heavy traffic kada rush hour kag may mga inoras katulad kung ikaw nagatrabaho bilang call center agent, way naman sa may nagabiyahe sini iyang mga di pampasayro sini nga salakyan, traditional man or ining mga minibus. Kung mag-taxi ka man, mahal man, no? Kung iban ka pang alternatibo, medyo mahal-mahal. Pero kung diri ikaw iya sa mga kasubong sini, makales kagawa sa aton sini nga mga kabumbo. O galing diri sa syudad sa Iloilo, ti do ay pa ni ma-regulate mo. No? Ti mga hitabo away naton ginapangayo, natabo gid ti paano na lang abi mo pala mangutanon kung wala ni sila sang nagakaigo sini nga prangkisa kag makabig sila nga kulurom, paano na lang kung may matabo nga hindi mayo or may madisgrasya. Sino may salabton sina diri? No, tinatabo ang way ginapangayo sa aton sining mga kabumbo kag sandig sa pasayro mismo ngati do way gid ya sang plano nga buligan siya sang sining driver nga naya nasakyan. Si Bombo Laika Santiago may follow-up report. Bombo Laika, please go ahead. Bombo Laika. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Diri ka nagapamati karon sa Bombo Haray sa udto kopod mo sa gyapon na Bombo Shama Blanco Hovera.
standby no sa aton sini nga mga kabombo sa report ni Bombo Laika San Diego. Mga ano ni sila, mga motor taxi, no? Mga motor taxi nga ti sara nga makapadulong sa bisan di ilang iyang lugar kag mas madasig, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ti dasig man tuod, makalabot man sa bisan diin, pero ti paano na bikon katulad rin sa syudad sa Iloilo, wifi ni sila yung ma-regulate. Anong matabo kung may mga kasubong sini nga insidente Bomolay ka sa report, please go ahead. Nagpabutyag sang pagkadismaya ang isa ka pasahero nga call center agent sa angkas o kun rider kung tawgon matapos nga nadisgrasya ini kag wala gin buligan o kun wala nakabaton sang bulig halin sa driver. Pilas sa mga kamot hilana kag pagpalanakit sang lawas ang naagom sini matapos nga na aksidente. Sa interview sa Bombo Radio sa biktima, iya ginsaysay nga nga mapadulong ini kuntani sa may iya obra bilang isa ka call center agent sa distrito sa Mandurriao kag masami na gid ini nagasakay sa angkas riders kag kasanagon na ang iya duty kag wala na ini sang masakyan nga mas barato. Dugang pa sini nga sa daranon nga bahin kung sa diin malapit na ini sa ilang nga padulungan, gulpi nga natumba ang ginasakyan sini nga motor kag nagtabok ang biktima amo man ang helmet sini nga suksok. Gilayon nga nagtawag ang kaupdanan sang biktima sang responder kag ginayo ang driver sa o kung ang angkas rider nga driver nga updan ang biktima sa ospital apang nagpamalibad ini nga magupod. Dito kag nakitaan sa mga abyan sang biktima ang post sang rider nga may screw nga natapakan ang karito sang motor sini pila ka oras antes sini gindulong ang biktima. Yari pamatian na tanong pahayag ni Miss Gay Doliete tagreklamo batok sa angkas rider nga wala nagsipot sa iya. 2 a.m. ako na work. So kung na muna ka time, gaangkas gid man ko dugay na ko gaangkas. Tisang time nga to okay man amon nga padalagan until nga makaabot kami lapit na lang gid sa office sa likod na lang sang building namon. Timi nga nasundan man ko nga teammate. Ang teammate ko okay man iyang wala man siyang tumba or what. Pero kami natumba. Pagtumba, wala na ko helmet. Nagahigda na ko ang ulo ko gid ang na-impact. Kaya wala ko kabalo kung tabog siguro ang helmet. Tapos ang sakit sa akong right arm, sa shoulder, kagang sa tiil ko gid balahaw. Muna nang balan siya actually ni isang medic nga sir ikaw upod kay wala pa siya guardian. Ti wala gid siya nagupod, abi ko balagani nagupod sa ti. Tapos tigdo ko man bala nakita miss kay pagpuli ko, nag-chat sa ako ng friend ko nga sino nang rider kay para pwede malikawan. Pag check sa Facebook sa rider naka my day kag naka-post sa public bala nga na nagaliiya nga nga rida, may problema na hours na maging may biya to ang 13 hours ago. So siya nakatindog, siya nakabangon sa dayon. Ti ako wala kay naghigda lang gid ko kay hindi ko mahulag akon nga lawas. After bala paglampo sa akon ulo sa likod, ti ang gawin ni dapat siya ko subong diri sa liog ko. Tapos ginapilit ko lang sa nanay nga pabanguna bala ko kay hindi ko kabangon. Tapos subong ginahilanat ko muna nga gusto ko tani mapa-hospital pagidliwat. Nagambala kami nga isettle sa police para may formal bala. Pero siya nagambal pa sa nga okay ma'am, ti abig okay makadto siya. Pagabot naman sa Mandurriao Plaza, kay syempre within sa sa Mega World Mandurriao, abig ko makadto siya, wala gali iya. Kaya ang reply sa akon, okay ma'am, ti abig ko makadto siya. Ay gali nagpahilot siya kuno kay pananakit iya kuno nga lawas. Nabatihan ang pahayag ni Ma'am Gay Doliete, tagreklamo batok sa angkas rider nga wala nagsipot sa iya. Panawagan subong sang biktima nga ulik doon man lang kung tani inisag angkas rider pagi sa pagsabat sang gasto sa ospital. Sa karon nagaplano ang Iloilo City Council sang pagsinapol kaupod ang mga Facebook admin sang mga angkas riders. Tikon lang taon mo bumbolay ka. Ang guwais ini hindi man gusto to sang angkas mo or sang rider nga to. Yanon mo to kay nakatapak sang screw tong iyang slakyan orang iya sini nga motorsiklo. Tapos nagpahilot to siya gisalbar ya. So do na hamot man ako ginpahilot iya sini kaugalingon. Galing kito maano ko man. Amin sindihan taman ang biktima. Biktima man to rider mo sa pagdisgrasya. May sindihan taman si ma'am. Kay siguro do naglain man iya sini kabuot kay dugin my day pa bla tapos my day to do nagaharak-hak pa sila do kasubong bala nga do
bisan pa paano, siguro gimatsyag ni Mangya, ay dubali, wala lang yan sa ilaw, natabo sa akon, o natabo sa amon. Nga pangayo, nga bisan pa paano, mabulig-buligan siya kung tani, kiti, kung lang tawon ni mo, hindi man ginamo sini kadamo, kwarta sining call center agent kiniyo. On the other hand, kung lang tawon mo to si angkas or si rider, nag-rider gani nga para makadawa-dawa. Way mangguro to sang hindi mangguro to damo iya kwarta. Ang punto lang kay basi ko nagadua-dua, ang rider kay basi blaway sa sang driver's license, bombolay ka mo na wani sa na puro pakita. To kay basi kon magtiner pa sa ka maghinusi sa ay, why say bla driver's license aw? Yes, Bombo Champ, no, sa pagpangusisa man naton, bali natabo nga nakalapak sang lansang ang karito sang sining motor before pa lang nga mag-cater sang pasahero nga amo ini ang biktima, no, nagkatapak na ini kuno sang lansang kag aware man mismo ang angkas rider nga nakatapak sang screwdriver ang iniya nga karito apang tigin persuya sa gihapon bala nga i-cater. Paano nahambal sang nag-aangkas abi or sining biktima nga balaan nga daan sang angkas rider nga nakatapak na sang screw galito pero tibangod sa pagpangunyade ginpasakay agyapon ang pasahero. Paano na plastar na, paano na balaan? Do magkahalamot man gani Bombo Champ, no, kaya ang natabo sini pagkatapos sang insidente ang abyan sang biktima nga isa man ka angkas rider gin-stalk no kuno sa my Facebook ang iya nga angkas rider nga nag-cater sa biktima kag didto no nakit-an sa may Facebook o kun sa my day na bala Bombo Champ nga daw pila na ka oras ang nagligad nagin my day ato ang video nga naga-utoy sila kakadlaw nga nakatapak ang karito sang angkas rider sang isa ka screwdriver kag pila malamang ka oras bala ang antis nga gin-cater niya ini ang biktima at kung suyodon daw bali kumbaga dubalan na sang driver mismo sang angkas rider nga ini nga may diferensya ang iya karito apang gin-cater ya sa gihapon ang biktima Bombo Champ. Alright. May plano nga mag-file sang complaint or whatsoever ining si Miss Duliete? Amo na gani Bombo Champ, no, kaya ang iya malang kung tani gusto is i-settle sila by i-let pala ang angkas rider o kung ang driver nga magbayad sang iya tani nga hospital bills kag ibayran ang inadlaw bala sini nga absences sa iya obra bilang isa ka call center agent apang siguro sa piyak man iya sang angkas driver nagaduwa-duwa ini kay basi kung may napangatubang man ini nga problema nga pinansyal kag knowing bala nga wala sang franchise o kung wala sang prangkisa ang ining pag-operate sang mga angkas riders diri sa aton sa syudad, basi isa man ini ka factor nga nagduwa-duha ang driver nga magpangatubang sa maya pulisya ya Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Laika San Diego. Diyan mo ning isa sa mga problema karon, no, kay amo lang na ang punto sang biktima nga ti balaan niya nagali nga nakatapak sang screw ang iya sining guma sang iya sining motorsiklo gin pick up niya pa kugyapon as sa pasahero, no, o galing kitiway kita sang balasihan diri karon or kung ano man nga sa isang pagsulundan para iyang mapasabat naton ining mga rider. Kay kulurom gani ni sila, makabig ni sila nga kulurom kay why ni sila sang prangkisa mo. Oh. Tiyang wala naton gina lauman nga mga insidente nga kung sa diin maulamid ining mga rider or ining transportation network vehicle service
Diri ni nalakip ang mga katulad sa Grab, Joyride, mga angkas, so on and so forth, no? Ti dugin adapt man ini sang mga motorcycle enthusiast. At the same time, nangin livelihood Manila, extra income. Pero tiyan mo ng problema, why sila sa nga prangkisa kag kulurom. Ti damo gani ginapang dakop nga mga kulurom nga tricycle. Pero ang city government pinagi karon sa Committee on Public Safety plano nga makigsapol ipatawag ining mga Facebook pages o ining mga admin sining mga angkas o kun rider bla. O para tinga once and for all ma-plastar ini sang maayo and kung ini sila ang sarang malang ma-regulate, mas labing maayo. Check ta ang follow-up report ni Bombo Hana Andasa. May kantanan sa plano karon sang Committee on Public Safety nga tipunon ining mga admin, no? Ining mga nagauyat sang mga account sang mga rider nga naga-offer sang transportation services. Tindi man basta-basta ning ilang nga trabaho kay bisan kagahon, 10 oras ang kagabihon. Nag-offer man ini sila sang serbisyo mo. Sa aton sining mga kabumbo. Pero ang risgo, katulad sining natabo, hindi kina naton malikawan. That is why nga mas maayo man kung ini ang sarang nga ma-regulate, para nga mangin lehitimo ini sila. No? May mga nagakaigo sini iyang nga mga tawag sing gani, ining insurance. Para nga kung for example, may matabo gin man dira nga mga pagkadisgrasya, ti kuti may ara sang dalaganan or sulukton or kung bisan pa paano may kuhaan sang para iya nga bisan og baka lang sang bulong. Sining rider kag sang iya mismo nga pasahero man check ta bala sa iya sining follow-up report si Bombo Hana Andasa. Sa aton man sini karon iyang pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto. Standby sa aton sini nga mga kabumbo kay kon lang tawon nimo isa man sa mga makabig naton dako nga bagay. Kon may mga kasubong sini nga mga rider, no? Pwede nimo malihog nga magbakal sang pagkaon. Kung natamaran ka na, iya maggwa pa, no? Pwede ka man makapadulong sa iya sa disuras ang kagahon, sa nasiling na naton, disuras ang kagabihon. Pero ulikdan taman ang safety sang mga pasahero, kag mismo sang mga rider man. Bombohana sa report, please go ahead. Lana diri ko masyama sa Committee on Public Safety ni Councilor Cedric Cabaluna nga pagkakaroon diri kag ipatawag man ang mga admin diri sa Facebook pages kung sa diri nag-post sa mga palihog o kung LF rider na looking for rider ang diri man mo page agad nga mapatawag ni sila kag ma-instruyahan kag mag-regulate na maayo ang ining ila subong operasyon dito sa mga siyudad sa Iloilo kasi bala naman natin nga ang giningkang sa insidente nga natabo or in may ginapahayag na napatayan sa driver sa among sining ang rider ang iyang pasahero kaya o kung wala mahatagan sa pagpabulong kag wala gid wala gid sipot sa mismo nga pagpatawag diri sa police station sa gabiong nga nagapadulong ini sa kapulis sa Bonggo Jam. So diri sa kay Councilor Cedric Cabaluna, ang chairman sa Committee on Transportation at Public Safety sa Iloilo City Council. Nga bisan wala sang poder ang syudad nga mag-regulate ang operation since nga wala sa regulation and wala ini sang franchise ang motor taxi so kung ang ilang mga rider sakto pinasagihapon sa sila sa mga local ordinance sa ang lamang sa anti-Roma. So ito sa kahayag ni Councilor Cedric Cabaluna ang wala ini sila sa
Transport Maten Covered hapon sa mga ordinansa sa Dulong at Coloro diri man sa mga syudad sa Iloilo. So subong nagpadulong madali si Councilor Jeffrey Capaluna actually kay Attorney Dodon Sohodosan ang Land Transportation Office sa Region 6 Regional Director kag nagdiscuss sa pagpapalagay pag-ango sa mga init nga sa subong maginagahulat naman ang LTO6 angay na lamang sa sulod man sa pila ka mga Facebook pages and nagapatigayon sa pila ka mga operation. Isang nagbigat, marandaan natin na mayara man sang nadapok sa ilang isa ka rider, kasi nahibaluan ang mga rider and Colorum ini siya nga klase nga public transport. That's why man nga bigid na nagkasumado din siya, bongkot siya. But then sa masya ng Iloilo, ako inang pagkutundan ang Colorum ordinances, diri ang pwede, diri sa mga among tumigan mga park at then din pamangkot na konsidan sa Kamaluna kung ini nagapahiwatig pa lang kakulangan sa public transport when it comes sa kagatihon kag agahon. Kaya diri base magari sa biktima ang ining babayi nga pagsakay niya mapadulong ini sa iyang obrahan kaagahon. So ini ang mode of transportation kumbaga sa mga call center agents and other may mga duties kung gabi ang rider diri ang siya. So diri na saan madali ng isang problema ang transportation kung sa bilang sa kagabihon kag kaagahon. Di ba batiin naton ang naging pakayagman ni Councilor Jeffrey Capaluna. Pinistorya naman na muna ni Sir ni Attorney Didoy Giduspan na dapat patawagin sila, then more importantly kung padayon sila sa subong dapat bantayan gid. So there are entrapment operations inobran Sir Didoy kag sa sa TTMO po mostly ang LTO gid na nag-intra sa mga pages nga na. Well, TTMO gid na kay kung gabi wala ba mo nang pilion sa aton pasahero. Pero I don't think, well, there are always vehicles man galing kami basid dugay lang turnaround time and all that. Pero I don't think irason mo na to risk riding a vehicle nga Colorum kag amo nang ending mo nang risk go sa imo. We've already expressed ang dangers na. So well, there are a lot of issues na dapat i-address, Sir Joel, on that matter. Una, ang priority, hindi no compromise on public safety. So dapat public safety gitang labaw. That's why most of the time, kung pangabuyan, ginistoryahan, ang amon response for me, can you assure public safety? Pero kung alang-alang, then obviously, mambay kami ang hindi anay kamo pwede pa sa subong. No? Pareho sa amon yung mga cases, sa mga single nga motor, they're not regulated, they're not allowed dapat magbiyahe nga may pasahero. So until and when ma-resolve ini, lalo na on the level bisang LTO makapapanaog man sila sang ilaman nga guidelines on this matter, hindi gid naton pwede ma-allow or ma-condone nga sige lang anay for the meantime. Of course, aton nga panindugan ga exist sila. So pangitaan tanay paagi makuhaan sang datos kung pila ni sila kabilog, how are they operating, paano nila na insurance safety sa nila pasahero, pila ang ila ginapas na pangsukot. No, these are matters nga right now ara pa lang kita sa level nga muna. The dangers are apparent. Okay lang kisama baka may benefit likaw sa traffic, masapo sila kay pwede sila sugaton kag dulong exactly kung diin sila halin, din sila pakadto, hindi na sila magbantay sa dalan kag maghulat. These are obvious benefits, pero ang obvious naman nga risks are higher, no? Kung matimingan mo nga tungol sukton ka sang dako, aras-aras mag-drive, or worse, no? They could have also mga bad intentions pareho sa mga incidents before nga ginalikaw sila kag dalon sa isa ka lugar nga dulom for a different purpose. And in this matter, kung tuod din nga kung bisan may risko na kay pangabuyan, piliton gid, and kung mag-discuss siya, wala ka gid kwaon kay obviously being unregulated, wala ni sila yung mga regulations which includes the requirements of insurance and all that. So this balancing is very important sa level ya sang policy, pero sa dalan mas dako hindi siya balance, mas dako ang risk go ya sa pasahero.
nagbisita kita no sa kay Attorney Geduspan ng LTO Region 6, and ang istorya na naton to even ang ga-exist na sa Metro Manila, hindi na sila allowed in pilot lang anay, tapos nagpadayon. So until now the national law and the memorandum does not reflect any permission for such angkas drivers to operate even elabay na gid diri sa syudad sang Iloilo, no. So what they're doing is infiltrating in mga pages ng ila wala mo ginabantayan man lang nila kay kung madakpan damo sila diskarte nga ginambalan na pasayro nila nga magambal nga parinti utod para hindi sila madakpan. So mas ang ginaobra sa LTO is ang entrapment within the pages. So but sa ato naman we would like to be ready kay ambal taman gani, the demand is there, the livelihood is there, so we'd like to see whether or not pwede nato ni ma-regulate on some level, treating them importante lang sa ato ng public safety, hindi ma-compromise. Pero at this stage, no, that should not these statements nga ginapabutyag sa komitiba should not be treated as permission. We're just on the beginning stages ng ilang taon ini. On the side of the passenger, wala taman ginambal nga wala na siya remedyo kay kolorum ang ginsakyan niya. Definitely may ara sa gyapon, no. They are kolorum and they still continue to have risk. Pwede gid sila file necessary cases in court, no, especially sa amo nga mga pagkabutang ngati na there's injury and there's also recklessness and negligence on the part of the driver, albeit nga kolorum siya. So hindi man pwedeng mambal siya nga wala pasensya ka lang, wala ka mahimo kay kolorum yung sakyan mo. There's still remedy on her part, no. So kung tuod, no, and we can assist the person kung kilanlan niya muna siguro ng aton but definitely this is also a sample example size mapakita nga there's really risk involved kung amo nang inyo padayon nga sakyan ng mga kolorum vehicles, all pareho sini sa mga angkas. Salamat yan dari Momo Cham, ang naging pahayag ni Councilor Cedric Cabaluna, ang Committee Chairman sa Committee on Transportation and Public Safety sa Iloilo City Council. So ang mutiri, ang luyang i-correct dari ang ni Councilor Cedric Cabaluna ang pagkat nga wala sa otoridad na mag-regulate sa ila kay mangod man kag nagarason nga diini nagapinagusto lang sila, but then mahulog kini siya sa anti-colorum ordinance di mansang sila sa Iloilo ang subong ng mga motor taxi sa mas kilala sa angkas rider Bombo Chang. All right. Ining si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information sa radio. Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. So why may istoryahan kung anong plastada to sa nadiskrasya kay sa subong ang nabalaan lang niya sang aton sinong otoridad is that nga why sang prangkisa or kolorum ining mga angkas riders gani sa aton sining mga kabumbo until such time nga maplastar ini ma-regulate matubang ining mga admin, no, kung sino dirang tao sa likod sining angkas or looking for riders, dira kag maplastar ang mga pagsulundan pero ang hambal ni Councilor Cedric Cabaluna kag sa pagpakigangot yaman sa kay Attorney Didoy Hinuspan, ining mga riders mga kolorum ini kag tiya mo na ang natabo to sa isa ka call center agent to ang masubo lang sinimanwa, no, nga tiway man iya sang layi or pagsulundan abi nga makahambal nga ti obligado nga magbayad sang iya sining hospitalization or magbakal sang bulong ang driver karon sining single nga motorsiklo nga ginsakyan sang biktima nga natumba kag nagtuga sang kapilasan sa iya sining lawas. Pagbalik nato na Banwa, baha naman istoryahan ta. Gasingka lang init pero sa area sang Lapas, particularmente dito sa mga eskwelahan bla. Ga Danao to ya, ga baha to ya.
mga manunudlo nagpalabot or nagaplano nga magpalabot sa ila sining concern sa city government. Balikan tani matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Oras naton 48 minutos na nakaligad sa Tak ng Alauna. Ang vitamin deficiencies nga nagatugas ang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Na nabumbuan ay sa unto. Standby kay si Sir Jack nagpadala sang mensahe nga nakontak ko nila ang babae. O pwede ko no? Okay ko no? May go signal from ARD, Jack Kunlo. Nagpakigangot sa aton si Sir Jack kag may mga tawag siya may mga mabulig sa sining biktima. No? Kag kung ano pag ang mga medios posibles diri para nga bisan pa paano maano man matagal man sang kayuhan ining biktima to or babae nga nag-angkas kag do kasubong nga way gidyagin balikid do sining rider mo na gani ang balkublak gina base kon ng rider way man to sang lisensya. Pero natultulan sa Land Transportation Office kung taga-diin ining driver. Nagpakita lamang nga may record siya sa Land Transportation Office. Sa linya naton, si Assistant Regional Director, LTO6, Mr. Jack Kunlo karon sa aton sining pagpangalagan. Sir Jack, good afternoon. Si Momotcham inilay ikaw sa Bumbuaray sa Udto. Momotcham, payong hapon, kagamay hapon gid sa aton tanan nga nagpalabati. Thank you so much, sir, for sharing sa mga information. Na-identify nyo na ang driver sining motorsiklo nga upod man to sa natumba sa isa ni ka-call center agent, Sir Jack? Yes, Momotcham, as per sa aton nga IIU, ang aton nga Investigation and Intelligence Unit, na-contact na naton ang biktima and based sa mga details sa ginhatag niya, gin-check naton ini sa aton nga system kag na-identify man naton ang driver sang rider nga ginareklamo sang aton nga isa ka pasahero, Momotcham, and per initial sang iyang address sa aton nga system sa iya driver's license, taga-aktan ini siya Momotcham. So, bali, anong matabo from your end, Dabi, sa bahin sa Land Transportation Office? Anong pwede natin mahimo ni sir? Masettle sila or anong sistema? Anong himoon karon sa LTO? Ina-prepare na ang show cause order, Momotcham, no? Anytime sa buong hapon matapos na to siya, no? Permahan. So, base, by Monday mapadala na yung show cause order, Momotcham. Kay ang biktima yan na istorya na, no? Kag na-investigaran na sang aton nga IIU. Ang show cause order na lang ni Momotcham, no, nga ipadala naton sa address, no, nga nakabutang sa driver's license ng rider, or kung kapamati man ng rider, pwede mo siya ka voluntarily magkagto sa aton nga opisina sa Regional Office 6 din sa may tubok sa Baharo, Momotcham.
Alright. Now, Sir Jack, luyag ko lang bala makapamangkot jutay pagin. Dugang ko na lang with regards sa transport or transportation network vehicle service katulad sini mga angkas. Kay diri abi sa aton sa bahin sa syudad sa Iloilo, even sa probinsya, hindi lang ko kabalo sa iba, no, sakop sang LTO 6 o Region 6. May mga kasubong sa Metro Manila nga may mga angkas na sila to, may mga joyride, may mga so on and so forth. Diri sa aton may ara na kita sang ginatagan nga prangkisa or siling naton uduway paginiya. Bombo Champ, actually even ang sa Manila as of the subong pagkabalo namon pilot testing pa inagyapon Bombo Champ, no. Isa pa na nga wala pa ma-resolve Bombo Champ, no, sa nga issue dito sa Metro Manila. So actually bisan diin lang subong may ara na, no, magambal ka Bacolod ng mga angkas rider Bombo Champ. But as of the latest nahibaluan namon Bombo Champ, nasa pilot testing pa ina sa Metro Manila only ang gin-allowed actually sina for pilot testing. So kinahanglan pa ina sang layi Bombo Champ para nga matagaan nga sa prangkisa sang aton nga LTFRB Bombo Champ. All right. Now, Sir Jack, kay may experience ka man diri sa bahin sang city government as the Public Safety Transportation Management Officer Santo Anay. Was there a time nga may mga grupo na bala nga gin-approach mo or nagpalapit sa imo regarding sa tinutuyo nila nga ma-regulate ining mga riders gani? Ang before ako maghalin na Bombo Champ last year, may mga pipila na grupo no nga naistorya sina no nga operate no, may mga group page in isla no, mga group chat dira ka naga-send kung gusto mo mag-hire sa isa ka rider. Bombo Champ, but at that time Bombo Champ wala pa sang regulation no, practice na sa ila nga mga rider. And sa NPO na ako no, sa gin-inquire naton, wala pa gid Bombo Champ no sang layi nga nag-regulate sa ila o kung layi ka nga mahatag sang franchise sa ila. Kaya as of the latest pilot testing yapon. Kaya ang pilot testing actually Bombo Champ is Metro Manila lang ang gin-allow sina. So sa malipot ka pulong Sir Jack, ini mga rider ini mga may mga page ni sa social media, mga kulurom gini sila or makabig naton nga mga illegal ni nga mga naga-offer sa nga transportation? Illegal gid Bombo Champ kag makabig sila nga kulurom Bombo Champ kung madakpan sila. So may plano ang Committee on Public Safety nga sa pulon ini sila naka-interact or naka-connect naman si Councilor Cabaluna through Director Didoy Hiduspan, kay Attorney Hiduspan. Siguro base kung may istoryahan man then later on may posibilidad nga kung ano pa lang Sir Jack, ito nagadamo sila kagado mapuslan man sang aton sini nga mga kuturan lang disura sang kagabion, disura sang kagaon, nagapadulong sa ila sining trabaho, particularly mga call center agents, base pa lang matagan man sang tsansa nga makonsider ini sila Sir Jack. Bombo Champ, tanaw nato no, kaya ang pinakamadasig na pwede mag-regulate sila within sa jurisdiction sa isa ka LGU ang ng mga legal ng mga bases kag kung wala bala ini hindi siya magalapaw no sa mga national naton nga mga layi Bombo Champ no, kay mas mangibabaw gid ang layi sa ang aton nga national government Bombo Champ compare sa aton nga mga local ordinances sa Bombo Champ. So kung ma-resolve mas maayo gid Bombo Champ kay makita naton nga ano na sila daw mambal mo nga mahapos nga magamit sa aton, especially sa aton mga call center agents sa Bombo Champ kung gabi no, daw kumbaga naging accessible na siya. That's why gaw naanat ng aton iban nga mga pasahero nga sila nang sakyan Bombo Champ. Okay, liwaton ko lang Sir Jack, LTFRB no ang makahatagid or may last say with regard sa ila sa paghatag prangkisa? Kanan naton nga public utility vehicles TNVS Bombo Champ ang LTFRB ang naghahatag sang franchise. All right. Sige, Sir Jack, thank you so much for your time sa mga gin-share din nga information sa luwat maayong hapon. Damo gyud salamat Bombo Champ kag maayong hapon liwat. Deri wavit sa aton sini nga mga kabombo si Assistant Regional Director sa nga LTO6 Mr. Jack Kunlo. Di sa aton sini nga mga kabombo mo yan to no, dagdagan sang show cause order ining nasambitan sini yang rider kag baga ni Mr. Jack Kunlo kung nagapamati man siya subong, pwede man siya makadirikta, makaingagaw dito sa may talatapan sa LTO or
kung nakabalik na to siya sa Aklan, kita Aklan kung iyan sining address mo, sa iyan sining driver's license. Pwede makahingagaw ka di sa Lunes para nga makapathag ka to sa bahin sa Land Transportation Office. Kasi dagdagan ka to sa Shokos order kay na istorya na to sa LTO ang nagareklamo sa nga pasahero mo. Ngaway mo gin balikin, no? Sa mga nakakilala nila, sa aton sining mga kabubo, siguro may ideya naman kamo kung sino ining rider ay mas mayo pa nga magpadulong ini siya sa LTO 6 kung pwede pa lang matubang bisan paano mabulig-buligan man ining natumba-tumla orang biktima nga nagangka sa iya para nga hindi ka na mabudlayan sa ulihi Mr. Angkas sa rider. 58 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Humalin pa man iya sadto problema na dira sa may distrito sa Lapas, particularmente padulong kabladri sa may area sa Lapas National High School. No? Dira gid sining area banwa gadanaw na da mag-ulan-ulan, bisan hindi pa mamunog basta magsigi-sige lang ulan. Nagadanaw na dira ti huol ini para sa mga estudyante. Last time to sang nagbuulan ba usos Maria Kagusip pamutambal kumlak gapon may isa to ka former barangay Kagawa barangay Kagawad city councilor, no? Manindahan sa kuntani ti nagsakay siya sa e-bike pagwa sa ila area. Sos nabasa ang battery sa e-bike. Nabiriya pa. Amo na ng sitwasyon, ti ang pamangkot sini Banwa, paano ini masolusyonan? Anong solusyon na diri concern sa mga manunudlo karon, luyag sini nila ipalabot sa city government. Standby kay check naton ang linya ni Bombo Jomar Villa. Amo maning isa sa mga area dira Banwa nga kung sa diin sandig sa walkthrough sadto bala sang ang nagapungko pa city engineer si Engineer Badong Pendrigusa. Ang yan sining Chief of Staff kasi Joel Erasmiati nalakip ini sa ila sining walkthrough mo. No? Sa aton sining magkabumbot may napang-identify na to iyang mga lugar or outfall nga pagabuksan sa aton sining makuturan para nga mapaganaga na dira ang pagdinaldadaw o kung pagbaha-baha Pero mas mayo nga mapalabot pagina sa mga manunudlo ila concern sa city government. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagdangat sa ginatos ka estudyante ang apektado sa padayon sini nga pagbaha sa sagwa sang eskwelahan sa may bahin sang Lapas Elementary School, no? Lapas 2 Elementary School kag Lapas National High School. Bumbutsam ka sunod man ining sang pagtupa sang ulan kagabi diri sa syudad sang Iloilo. Sa pagpakigangot naton diri kay Ma'am Jonah Rose Ann Gayanelo, master teacher, no, sa may Lapas 2 Elementary School. Sunod sa tungdad madugay ng problema, no, sa lugar kag mismo sila nga mga manunudlo ang nagaka-eksperyensya man, no, sang kabudlay sa tion kon magdalom ang tubig bangod nga madugay ini nga naga-subside. Suno sa manunudlo nagakadapat nga tagaan na ini, no, sa nagakaigo sa nga tensyon kay tama kahuol sa mga kabataan kun sa diin ang iban sini nga imbes ginalakat lang kun aga, no, hindi na magpamlete, nagakapilitan, no, nga magsakay sa tricycle, mamilete bangod sa madalom, no, nga tubig nga waya naga-subside sa nasambit sini nga lugar. Isa sa ginalantaw sini nga rason bangod sa barado sini nga drainage nga nagrapos karon sa may aping sini nga mga barangayan, Bumbutsam kag Kapinpa, no, do natuon siya sa medyo manubo na sini nga porsyon sa kalsada rason ang tanan nga tubig dudra siya naga-tener. Pero suno sa manunudlo, no, nga pananglitan kun makayo ang drainage way sang mga basura nga nagasablag, siguro ti bisan manubo man siya, pero tayo yun, no, ang agwa sang tubig pagwa na to kadto sa mga drainage, no, sa nasambit sini karon yang distrito. Isa to gani sa gin-mention nga ang
ining mga kanal na nga nagatinirda tubig no ang mga nagastagnant nga tubig no didto na siya tani madiretso to sa budburan kay galing ti ang Creek Subong ang mani ang ginapang problema karon no sa mga kapitanes nga sa Subong wala ya ma rehabilitate Bombotsam. Ti ang hambal sang manunudlo plano nila nga palabot ni sa city government no nga matipon abi ang katapo sa mga principal kung saan sinong apektado kag sa bahin karon sang city engineers no kung anong mga tika ang pagid nga mahimo agod nga hindi mahaulan ang mga estudyante especially ining mga elementary students. Aribla no si Ma'am Jona Rose Ann Gayanelo sang may interview sa Babo Radio. Ay, about ng as usual, basta gay magulan-ulan na. Bisan pila lang ka inoras, do hindi gid malikawan ya, mabaha gid dira. May part gid nga madalom, pakadto di bila sa school. So, especially kay ako yan sa Sinikway ko nagapuli, may experience ako gid na every time nga amo na may baha. So, isa ano ko ngita ko sa iban nga way para lang makakadto ko di sa school. Okay. Iban nga lugar mainit, mala ng simento, mala ng dalan. Inyo diga Danau, no? Anong rason man? Anong lantaw yung rason? Ang drainage siguro, nga do kay may part kid man niya nga duhalin pa na sa muna do di gid bala natagaan sa action kun ano bala sir how way mga kayo da wala gid makayo. Ano ka huol nga matag sini kakay si imoti maestra ka dapat early ka sa angay sila ti malibot ka pa huol man sa imo na. Ay, uli kita ni makaabot ko tani bala sa early. Di pa makita ka pa yung pagi kundiin. Kaya nga daw hindi ka mambala maanan sa motor, mapaktiyan. Di mo na bala. Kaya kanalom gid balan. So, to disadvantage gid Estimated naman mga pila ka estudyante ang apektado nga nagalabay sa seryabi. Sa amon di sa lapas to, kay ang amon di nga mga estudyante, more gid sa Sinikway kapuli, doon Esteban, mga dara bala, Vinagras siya. So more or less siguro mga 40 to 50% gid saya or more pagani ang apektado. Subot sa lingon masubra ka tunga ka estudyante nyo apektado? Oo, doon dira. Sa actual number, mga pila ma'am estimated mo lang? Actual? Masubra 100? Kaya naman, population naman subong is 400 plus. 480 plus yat. Oo, 480 plus. So kung na 50%, 200. 200, no? Oo, kadamo kita, sir. So, amo na ganito, mayo nga ganito, kaya ginhatagan mo kami sa kay Gayunan, sa chance subong, nga ti amo naman na tuwas naman na palabot kung kasi da mga natungdan nga kung tani ba kabay pa tani nga tagaan na ni bala sang solusyon balahaw ang amo ni bala nga sitwasyon bala kay syempre bala ang edukasyon importante gid paano to karon maala karon kay mga pamiliti na mga estudyante nga masikad na sila tricycle di kung wala abi ti bang maubog sila sa baha ti naman daw mga health problem naman ba sa leptospirosis or something daw muna balahaw so tako gid ang huol bala sa population di bala sa pasto. Anong panawagan ta Ma'am Jo sa aton siningain sa gobyerno abi? Sa mga natungdan city government sa city sa DPWH guro no si Ma'am Jona Rose Ann Gayanelo Bombotsam. Alright. Ang pilak ginikanan gareklamo man to kay 200 hamakon mo Bumbo Jomar 200 kay estudyante ang apektado. Mga katungagid kay ilang populasyon. Tapos sa muna sakto na ang concern ni ma'am basi mag-ubog sa baha mga kabataan makaangkon sang mga waterborne diseases katulad sang leptospirosis. Pero sa natukiban ko no Bumbo Jomar anong cause sang pag tiner din sang tubig basura kag muna sa nagatiner nga nagabarang drainage. Okay, nagligad ito nga pag clear out na dira sang city engineers to, kita ta to sa, di ba doon nakaupod ka itong pinangkalkal to kaupod sang
ni Engineer ni Mr. Joel Rasbia to puro basura mo Jomar. Ti kay daw dra siya binagatipon. Medyo nanubo na siya nga porson abi sa dalan. Bumutsa pag balay to kakilala mo suruhan na to mo. Ti dra man sa labay-labay da sa lugar, pero ti basi kun madala mas konseho kag matutukan ni bla ang problema sa area. Why na sa konseho, Joms? Ay, gali no? Oo. Ti bisan mapalabot lang Pero executive assistant pa man sa. Ti mayogid no, at least nga matagaan bla bisan sulusul-sugon la beda. Galing kiti kun paminsaron mo sang ara sa konseho do amo mo nagyapon ng sitwasyon da. Ti basi kun may ano amo na bla ko may right time gid bla. Aba? Basi kun matagaan matilupangot kay ma-meeting ni sila mo. Ti basi ka pamati man draguro si Mayor Inday Raisa, taga DPWH, abot ko ano nakasakop sina dire or ano pwede ning madisponiran sang Iloilo City District Engineering Office or the City Engineer's Office. Kabay pa makatuan man nila kay singkal init subong Jomsao. Fair weather subong Pero ti iban nga dalan, malana, diraya, danaw pa? Iban nga nga dalan, nag-talbo, box matata mo, ga-drive ta. Bukas ay mano? Bukas ang nag-glass down ka? Ginbuksan ko lang ang window bla, kaya budlay kung... So muna ti ang isa din sa interview ta siguro plastar na dugang isa ni kadigini-kanan ti bako mo tag 20 ang trip basi kung kundo kolorom guro sakyan niya ning tricycle 20 pesos din sila halin sinikway sos mo rin kalapit gid lang amo gani ti ang estudyante mo sunod agabi 20 tapos uli naman udto manyaga 20 naman balik naman eskwelahan 20 ba 80 gid yang isang adlaw. Ano lang pakadto, 20. Hindi na lang siguro, dra na lang sa Panyaga, Guro Joms, para nga maka-less. Tapos puli sa paghapon, another 20, 40 lang TPD mo kung may ka da, pack-lunch ka da, itlog, chorizo da. Bumutsam, balo na lasla Hindi na pagdugangi kung anong sudan, naghihiram na tiyan ko. So tingo anta niya kikaluluoy na sa mga estudyante basi ban sila mga picture mga teacher kag mga sundalo pabla sulihi tapos mga Air Force sabi no Air Force be oo so muna idlaw man ta kay Bumbo Jomar di ka nagbakasyon ka sa Guam abi ko alay kung ibisitahan mo tong farm mo sa New York? Sa sa Guam. Guam. Dalas piya ko. Guam tapos ti kamusta chimpo sa Guam to? Kisa gaulan, kisa ginit man. So in a way try ta niya nga matagaan sa kay go krong atensyon. Especially sa city engineers or sa DPWH man, Iloilo City District, do sila man nag-maintain ka mga drainage ta. Bumutsam, i-text tala si engineer pa kanan. I-text mo lang siya? May direct number ko din mo. May direct contact kasi may ari pa din, I-text na siya. So muna ang latest, dito sa may area sang Lapas. Ini si Bumbo Jomar Consumo Villa para sa number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bumbo Jomar Villa. Basura gyapon ang common denominator. Basura gyapon ang salarin. Kay tikon naway sa may nagasupon nga basura, madasig mo na daguro nga mag-subside. Tikon maghambag ka nga basura, way ka naman sang iban sila dapat nga tuksoon kunti ang aton man sini tagsa kakauгlingon kay man kung sa insakto lang ta nga lugar nagaboy sang aton sini nga basura, for example dira sa area sang distrito sang Galapas, hindi na makapikto guro sa pagbaraman sang inyo sini nga mga lugar. Pero hindi kumo kay nagabaha to sa Lapas, taga Lapas lang yung questionon ta. Ano man kita? Mangin responsable man kita.
Kay ang aton sini nga basura nga kundi din talang nahaboy, anuron ini makadto sa suba, ati dito yung man ay dulong no? Kag dito man na magasupon, apektuhan iyang iban sini nga lugar. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program, kaupon naman sa kay Tita Regine. Isi Bombot siya, mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 24 to 30, 2025. August 30, Sabado, is the last Saturday of the month. Pang it is not the least, bangod ang retro band, ang Saliwat, will be on the stage with many of their collection of oldie-goldie songs and more sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa August 31, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang Rural Bank of Leganes ang una, subong Queen Bank na. Ininatigayon pagi sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Monetary for Resolution Number 556 nga napetsahan Mayo 29, 2025. Ang Queen Bank Leganes Branch ang magadala sa inyo sang mas mabakod kag mas komprehensibo nga serbisyo kaangay sang mas malapad nga selection sang loan kag deposit products and services. Mas matawhay nga transactions, access sa nakalinlaing nga mga branches sini kag ATMs.
Plus, Enhanced Mobile Banking Services, QRPH, Nagabaton Bills Payment, sang Ileco 1 kag 2, More Power, Metro Pacific Water, Bayad Center, Western Union, kag Nagabakal, subong man nagabaligya, sang US dollar sa competitive rates, sumugod Setyembre 1, 2025. Ini ang ika-21 nga branch sang Queen Bank sa Bugos nga Pilipinas, kag may resources nga nagalabot sa 4.2 billion pesos. Sa dugang nga kasayuran, bisitaha ang Queen Bank Leganes Branch sa Hain Bustamante Poblasyon, Leganes, Iloilo. Ukon magtawag sa landline 033-329-7900, 033-329-7900, kag sa mobile number 0920-987-1459, 0920-987-1459. Queen Bank Business Banking, member PDIC, BancNet, Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Florete Group. Ginapahibalo sa mga depositors kag iban pa nga mga kliyente sang Rural Bank of Leganes nga magkanto sa Queen Bank Leganes Branch para ma-update ang inyong mga dokumento. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Hello mga kabombo, good afternoon kids sa inyo. This is Tita Regine. Welcome back. Diri sa kahapon lamang program. Biyernes na kita. Kagdo ko namin kids ang yuhum-yuhum nyo da. Anong mayong balita? Salamat for being there again and thank you kids sa inyong mga istorya. Madamot na naman ako sa mga letters nga nabaton just for today. Kag si Manong nga nagadto gid diri para nga makita niya gid ako kuno. Sorry gid Manong ha, nga wala kita nakaistoryahan na isang malawig, but anyway, I appreciated the visit. So salamat gid kag sa inyo dira nga mga nakaplastar na, ready na sa pagpamati sa mga kasaysayan. Salamat gid. Before kita nga magpabati sa ato nga ambahanon sa sining nga hapon, gusto ko lang gid i-remind ang ato nga winner to be interviewed tomorrow, si Lavender 29 sang Barotac Viejo, atong maistorya na tuhoy sa iya nga mother nga nadulaan sa maayo nga pang ino-ino. Because nga daw
nagka-nervyos, ang nagbata, tapos siguro postpartum blues, no? But anyway, I hope nagapamati ka gid subong Lavender 29 sang Barotac Viejo, kadto ka diri buhas sa Bombo Radio diri sa May Mapa Street. Palihog before ka magkadto diri, magpa-Xerox ka 2 copies ang imong ID, and please be here sa studio sang Bombo bag-o mag-alas 2 sa hapon. So kita ha. Again, Lavender 29 sang Barotac Viejo. Wala ka nakabilin sang imong contact number. But I'm sure nagapamati ka gid subong, so I really would want to see you buwas para nga makuha mo man ang imong premyo nga 1,000 pesos nga cash. So ari na ang ato nga bahana na say welcome you all diri sa kahapon lamang program on a Friday, August 29, 2025. Kaupod ninyo si Tita Regine and the song from Ferdinand Di Madura, Be Yourself. Good afternoon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Be Yourself, beautiful song para sa inyo. 26 minutes after 2 o'clock, diretsuhan ta na ang sulat diri. Requested, Baupang Friday lang gindiano. Si The Crying Mother of the Sugarlandia of Iloilo. Sa iya naman, another story para sa aton. Nagasiling, Dearest, Tita Regine.
A blessed afternoon to you, to your followers, viewers, letter senders of your beautiful KLP. May our Almighty Lord shower you good health always, Tita Regine. Samtang sige-sige ang akong pamati sa imong programa, nalingaw gid ako. Ilabi na kung magbasa timo ka mga kinaray ang lingwahe. Man do nagakadaragid takon sa imo intonations, expressions, kung nagabasa timo, buol mo gid tana, ya thought ka kung ano ya gina-express ka letter sender, tita. Salamat gid. So tita, ari naman si Crying Mother sa the Sugarlandia of Iloilo nga may hashtag story, napakalupit mo, Yolanda. November 8, 2013, petsa nga hindi malipatan kakadaman diya kanaton sa Iloilo. Petsa nga tama kaduro ang nadura ang kabuhi, nawadan ti pamalay, nagkaraguba nga mga infrastructures, nagkarapirdi nga pananom, perdi nga negosyo, nga daw lantawon, hindi makabangon o kung makabalik sa normal, ya pagpangabuhi kapumuluyo. Isa ako tita sa sobrang nga naapektuhan ni Yolanda. Sa waay ginpaabot katanan, nga magahampas sa itong mapintas nga super Yolanda kanaton. Waay makaprepararya tawo, waay mantibalita gid, nga amugali sad tudon niya magaabot nga calamity. Ano pa, do sa normal gihapon, ya ordinary activities kapumuluyo sa palibot. Sang aga sadto, ginhagad ko payabata ko nga subang, nga i-drive na ako pakadto sa amon munisipyo para mag-hand-in sang invitation letter kay Mayor para sa Science Olympics. Ngang amon distrito, amo ang host tita. Bilang assigned ako sa Secretariat Committee, gin-facilitate ko ang mga invitation letters 2 days before ka-event. Kagsang aga nga daa tita, masana giharing adlaw, matawhaya kahawaan, wahay giti palang tandaan nga may nagapadulong gali nga trahedya. Pagkatapos ko panulong katanan nga invitation letters sa mga SB members, barangay captains, kag sa iban pa nga invited guests sa Science Olympics, nagdiretso pa kami ka anak ko sa tinda para magbakal kasudan para sa irigmaon namon. Nakabalik kami sa balay around 9 a.m. tita. Samtang ginadaha ko atong siki ka baboy nga amon dara, daw gaamat-amat dun tana hangin, paywaay man ti uran tita. Sadto nga tuig, bale, ya subang ko pa lang, ya may trabaho tita, ara sa PNP, kag bago assigned sa amon nga lugar. Ang ako ni kaduha, 4th year college pa lang, kag ang agot ko, ara si elementary. Mayad man, kay ara kami tanan sa balay sadto tita. Nagumpisa, ya tuman kabaskog nga hangin, alas 10 sa aga. Ang amon balay, nahamtang medyo nataasan nga portion sa banwa. Midarag ko nga kahoy ka mahogany kag Gemelina sa palibot. Ginalantaw namon kabana ko, ya palibot. Naghagunos doon ya tuman ka basko nga hangin kag uran. Nagkaratumba doon ya mga kahoy sa palibot. Ya amon atop, nag-uumpisa doon tukyab. Nagasulod doon ya uran sa sulod ka balay. Nagapanik doon kami kabana ko. Ang duha ko kabata, nagasala-sala kung sa diin maadto. Yaagot ko, nagakunon nga, nay, manaog kita, maadto kita sa balay ni Lolo sa ubos. Sabat ko, hindi, tama ka delikado dun anak. Uhulan tawa balay, ang mga kahoy, nagakaratumba dun. Tita, amuman ya paglagabong, kapuno kaniyog, sa likod nga bahin ka amon balay. Tuya dun, kag nag-isip ako, nga maguba gid iya amon balay. Ya akon bana, way ti arap-arapan kung ano ya himuuna sa grabe nga laslas ka bagyo. Ya una na hukras nga atop ang sa CR kag banyo. Kagdungan sudod ka tubig sa salog. Nagaarapok doon ya sa nga kakahoy sa sulod balay. Ya amon pertahan nga nahuman sa double wall nga plywood, nagatukyab doon. Tita, husto do lang kami nga apat magkupanay sa kilid ka semento nga amon kwarto. Ginbuol ko ya krusipeho sa amon altar, kag amugid lang iya amon ginakupan, samtang sige laslas, katama kakusog nga hangin. Nagapaabot-abot do lang ako, nga maubos gid lupad,
ya atop ka amon balay, tita. Sang sige gid ya laslas kahangin, divided gid ya isip ko, tita. Way labot sa amon sitwasyon, nga basi mahulugan kami ka atop ka amon balay, basi isanday nanay kag tatay sa anda balay sa uma, kay kawayan lang ya balay ka amon mga ginikanan, kag maluya dun sa Andagawa. Ya akon school nga sa diin nahamtang sa hili nga portion, basi ano dun ay hanto yan natabo. Tita, sa mga 1 hour dun nga laslas ka Baguio, nagakontak pa ya akon mga teacher sa amon eskwelahan, manharos ara lang man marapit sa eskwelahan ya anda balay. Bisa nagakudog dun ako sa kakulba sa sitwasyon namon sa sulod balay, nga sige lang kupanay, pangamuyo, nga magganay dun daad ya hangin. Nagakontak pa ako sa akon mga teachers kung paano dun sanda, ay ara dun sanda tanan, nag-evacuate sa eskwelahan. Ang sabat kay isa ko ka teacher, ma'am, haros ya tanan nga classrooms, duro dun ya tawo, kalabanan, kabataan. Man, ya barangay tita, marapit daa sa suba, nga nagaadto sa Dingli Dam, ang Halaor River. Every time may bagyo, ara gid haros tanan nga residente, ka-evacuate sa eskwelahan, kay libre sa baha, sigun nga ayra sa hilly portion ang school. Ang sabat ko sa isa ka teacher, please facilitate nga ipa-open pati ang aton office kag ang HE building para nga magamit ka pumuluyo. Sang oras nga ato tita, around 11 dun sa aga, puwerte pagidya bagyo. Ya amon subang nga ara sa police station ng duty, nagtawag nga, nanay, maghalong kamudayan sa balay. Hindi gid kamo magwa sa balay. Bisan ano ya matabo. Hay subong, galinupad dun, ya mga atop ka pamalay, ya mga kahoy gakatumba dun. Tama ka delikado magwa sa balay. Basi magsaylo pa kamo, kundi dyan sa kaingod, hindi gid. Magpasalipod lang kamo dyan sa sulod balay, hindi kamo kadaama ano dyan. Sang sa magwa kamo, delikado gid. Grabe, doon niya nervyos kag kahadlo ko tita. Yaduha namon ka bata, nagakudog doon. Nagakunon, dulang si Tatay Nanda, nga Ginoo dulang, ya bahala ka namon. Naguba doon niya puwerta, nga nahuman sa plywood. Nagsudlod doon niya tubig. Gasurulod doon niya sanga kag mga dahon, nga galinupad sa sobra ka basko nga bagyo. Waay untat, ya akon pangamuyo. Magkanay-kanay gani, yasampi kahangin, dayon ko duman contact sa mga teachers. Paano kung doon ka mudayan sa eskwelahan? Sabat kay isa, ma'am, ya aton office, HE, Marcos Prefab Building, why don't it atop? Pati trusses, ubos kalupad. Yang mga evacuees, nagsaraylo sa iba nga building. Kagtita, amudo lang tuya, ya last ko nga communication kananda sa school, kay waay doon ti signal tanan, blackout doon tanan. Tita pa matiyag ko, do maggaab ako. Ya ginaisip ko nga masalbar kami, nga bisan maguba man niya amon balay, kung hindi lang kami maano sang akon bana kagkabataan. Tita, nagtawag duman kadali lang, ya amon subang, nga siguro hindi mahimos kung paano doon kami sa balay. Nay, te, paano ka mo dyan? Guba gid aton atop? Ano na tong baya lubi sa likod balay? Ano ay man ka mo maano dyan? Abaw, asod-asod nga pamangkot ka bata, nga sobra kakabalaka ka namon. Sabat ko tita, tata, pangamuyo dulang gid dya aton paglaom sa dukaron nga sitwasyon. Sa kaluoy ka Ginoo, dya kami gapasalipod sa kwarto, hay hukas dunya atop ka aton kusina kag banyo, guba dunya pertahan. Sabat ka bata, sige lang nay, ya importante, salbar ka mo dyan. Kagulpi na dura ya signal. Mga 3 hours gid, ya las-las ka mabasko nga si Yolanda, 10 a.m. to 11 p.m. tita. Ya busbus ka hangin, nag-amat-amat ka kanay. Past 1 sa hapon, daw hinawasan kami ka mabugat nga langit. Ginatangra kuya amon atop sa kwarto. Daa pa man, way man mapalid, kag nag-amat-amat kami lantaw sa gwa. Obos gid tumba ya kahoy. Nagasarandig sa amon atop,
lubi, mahogani, daw haros ka makagwa sa ugsadan. Yaamon kusina, masanag, way ti atop. Pero sa gihapon, gapasalamat ako ti hanggod sa aton mahal nga Diyos, buhi kami tanan. Ginalantaw ko, yaduhan namon ka bata, dawa ay ti kusog. Siguro, gasakot ya kulba, kahadlok, kagkagutom tita, hay waay kami makaigma, 2:00 ron sa hapon. Ya akong dinaha nga sudan sang temprano, napuno katubig uran, kay way dun gani, ti atop ya kusina. Mantita, nagwa kami kabana ko, nagpanghangaw-hangaw sa palibot. To pareho lang bala, nga waay ti bagyo nga nag-agi, kung lantawon mo ya panganod, ya kalangitan, gulpitanan naglinong, nagsidlak ya adlaw, naglinong ya huyop kahangin. Pero sa kabalayan, sa karasada, sa palibot, puro tumba ya kahoy. Way ti atop ya pamalay. Gasarandig ya tumba nga kahoy sa imo balay. Ya karasada hindi magyan kasarakyan. Tungod lunsay lang tumba nga kahoy, tumba nga poste. Nagabaralighat nga kable kakakuryente. Kag may mga sarakyan nga stranded sa kalye. Kag natumbahan man kakahoy. Tita, grabe gidya kaakig kapanahon sa katawhan sadto. Matiun-tiun pa, nagsampot si tata ang subang namon. Imaw na, yaduha ka batchmates na. Naka-shorts lang, kag nakabutas. Halinsanda sa police station, kag ginpanaw lang nanda. Nanay, puro gidtumba ya kahoy sa kilid karsada. Hindi maagyan kasarakyan. Ginahawa lang namon panuhot-suhot, hasta kalabot kami dya sa balay. Ya police station, nagapanihol ya pamatinaan namon, kasobra ka baskog na sampi kahangin. Mantita, atong isa na kaimaw nagahambal, hambal niya, ma'am, sa training, why kami kadya ka-experience, kaamo kadya nga kahadlok. Kaina lang sa bagyong Yolanda. Kag sige kadaaya kuot nanda nga 3 sa tulinuto ko daad para sa amon igma. Ang siki ka baboy nga ginlauya nga kami pa ni tata ya nagbakal sang aga. Pagtapos namon pangdulong sa tong mga invitation letters sa amon nga Science Olympics. Kay man, way kuno sanda ka pamahaw. Nalabutan dulang katig irigma daad pagin pa alerta sanda ni Hepe. Tungod nga umpisa don Basko ge Bagyo. Naubos ng dakaon, ya tinigang ko nga gintitisan lang katubig uran. Pagtapos ng dakaon, nagsugid ang amon bata, nay, may nasumalang kami nga nagatuwang sa duyan, kapatay. Patay doon kuno tunay. Ato doon sa isa ka punerarya, ilam kung taga diin tuya. Ay sige man amon panuhot-suhot para makauli kami dya. Ay puwerte doon amon kagutom. Sabat ko, ay hala, may kalamidad, may kabuhi nga nadura. Taga diin ay hantuya, na ano ay han, basi na lumos? Tita Regine, why ako motorugan pagkagabi? Nagasakot ya kulba ko dito sa akon mga malam sa uma. Bisan pa nga atuman ya mga bugto ko, rapitay sandatuya. Why kami timahimo, kay hindi pa maagyan ya karasada pa uma. Kaya giniisip ko man, nga kung may malain gidman nga natabo, may ara gidaa nga makapamaan dya kanakon. Ya isa ko pa giniisip, ang amon eskwelahan. Paano dun ay han? Hay, ya last nga message kanakon, ya office, HE, kag 6-room prefab buildings. Why, dun ti atop? Mantita, kung ikaw isa ka school head, kargo mo gitanan nga problema ka eskwelahan. Ti iya isip ko, abaw, may balay pa namon nga naguba. May ara pa ako hanggad nga problema sa eskwelahan. Maano dulang ako? Pagkaaga, panaw namon kabana ko paadto sa eskwelahan. May rapit lang man sadto. Rapit lang man sadto, ya akon school sa amon balay sa Banwa. Around 2 kilometers lang. Hindi pagid maagyan ya karasada. Hindi madali-dalihawan ka Banwa. May chainsaw nga nagapangutod ya sanga nga nagakatumba sa kalye. Ang taga-Ileco, besi pang lalas kakable sa poste nga ara sa karsada. Sang nagapanaw kami, didto doon,
kag amat-amat ko naman an. Nga tong gintuwangan sa duyan nga patay, didto gali na disgrasya sa sulod mismo ka classroom sa amon eskwelahan. Around 7:30 sa aga, nakaabot kami sa ubos ng eskwelahan. Kag tita, nasugata kud gid yabana ka napatay. Nga ginakungkong na yaanda bata nga sobra lang 1-year-old. Nga dalon sa hospital kay may ara hanog kag pilas sa butkon. Ang natabo tita amo ini. Ang tanan nga classrooms may ara evacuees. Una lupad di atop ka amon office. Ginsunod di HE building nga ato ginapok sa taramnan sa ubos. Ti ang mga tawo nagsaylo sa isa pagid ka building. Ang 6-room Marcos type building nga amo daa natawag nga Marcos Prefab building. Ang trusses na kadaa puro steel. Ang dinumaan patita nga steel trusses. Ubos gid hulab, dogin alsa kag ipusdak sa kataramnanan. Atong parent nga napatay, ara kuno nagapungko sa tupad kapertahan, samtang nagapadede ka anak na. Tita, gulpi nagsulod, ya isa ka panid nga GI sheet, ginlusbot na ya double wall nga pertahan, kag nag-igo sa liog. Oh my God. Sa liog sa tong parent nga nagapasuso o kung breastfeed ka bata na. Daw nanurakan lang yung mga tao sa sulod tita. Ang GI sheet dito naghalin sa atop sang building sa atubang. Ang bana, why don't it arap-arapan? Ang asawa, ara nagaparigo sa kaugalingon nga dugo. Gamay dulang agud mautas ya ana ulo. Ya bata na, ginsapar dulang kabana, putson sa habol kag atindiron, samtang sige gihapon, yalas-las ka bagyo. Tita, makaharanos buogid ang trahedya. Patay ang parent namon, samtang ginalakad-lakadan lang ka mga evacuees nga daw ay sanda ti padulungan. Ang classroom nga ato tita, nahulab man niya atop. Ginbayaan nanda atong patay, kag may magsaylo duman sa isa ka classroom nga may atop pa. Samtang nagalinupad ang atop, nagapasalipod dulang yung mga kabataan sa dingding. Ang bilog nga eskwelahan, may ara 4 ka pugtak nga buildings. Matapos magkanay ang uran kag hangin tita, ubos tanan hulab ang atop kaamon eskwelahan. Ang mga tawo, lunsay gakibi-kibi karaming. Ang makaluluoy nga napatay, gintabunan lang nanda ka GI sheet. Ang mga teachers, haros makatikang sa kakulba, ginaramigan, lunsay tanan basa. Hambal nanda, school life nanda tanan. Ya kabataan nanda daw na trauma sa sobrang kahadlok. Amat kuno sanda dulhog sa anda panimalay, kag haros indi mapuslan ya naabtan. Hukas ya bubungan, ya mga nahuman sa light materials nga balay, gubagid. Tita, atong patay, ginmedyusan ka pumuluyo, nga ikarga sa duyan, agud turuwangan pakadto sa punerarya sang hapon dun. Ang bata, mayad lang gali, kay gamay lang yaana pila sa butkon. Siguro tita, ginsanto ang helya bata, nga waay maigo ka GI sheet. Tita Regine, bilang school head, pamatyak ko, sukdulan nga problema ang ginapasan ko sa nga oras. Nagahibi ako libot sa eskwelahan nga puro dulang dingding. Waay ako ti makita nga atop. Ang mga books, instructional material sa mga classrooms, basa kag nagabinalabag sa salong. Ang amon office, do pareho sadtong sobra nga kaakig ni Yolanda kanakon. Waay giti isa nga records ang indi basa. Hambal ko, Lord, paano ko jatanan ato bangon? Haros hindi ako kamaan kung sa ano ako makabangon. Paano makabalik sa normalya klase? Kaamon 245 ka learners from kinder to grade 6. Tita, being the school administrator,
It is my responsibility to take necessary actions on how to face the tragic problem brought about by Super Typhoon Yolanda. Tita, may ara 20 schools sa among distrito. May ara, pero ilam, insa, ngaya amon yita na eskwelahan, ya may amusad to nga hitabo. Ya iban, medyo mga minor lang ya naguba. Duro ang nagkunon, nga daw buhawi ya nag-strike sa amon nga school. Pagsunod adlaw sad to tita, asod-asod na ya mga division personnel nga nag-monitor sa amon. Gine-estimate ya damage both buildings and instructional materials. Hambal ko sa akon co-teachers, kung maghulat lang kita sa ayuda ka DepEd, sigun nga kaduro ka affected school sa bilog nga Iloilo, sano ay hantaton dya malabutan? Sano ay han kita makapanumbalik sa normal nga klase? Mantita ambot, hindi ako makapahuway panumdum. Ano ang mayad ko unahon? 48 minutes after 2 o'clock, why pakita natapos diri sa sulat ni Crying Mother. So panambalikan nato nini, mga kabombo, you're still listening sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo, si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Third prize winner. Yes, hindi nga mabaton 3,000 pesos nga cash prize. Morning, Bombo Doni. Congratulations, Gid, sa imo. Thank you, Gid. Ano ganing aton kompleto nga pangalan? Nancy De Los Reyes, taga Barangay Baldosa. Pas. 3,000 pesos sa imo sining nga mga kamot. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos. Bakal sa kinanglanon sa balay kag ipang grocery para nga ang mga prop ihulugon man luwat para sa grand draw. Ginaagda ko ang mga barangay ko sa Baldosa, Lapas, kag ang tanan niya nagapalamati nga kamo maghulog man sa inyong entry. Kay nagahilapit na gid lang ang grand draw, damuon yung gid ang inyong entries, kaya ako mahulog pa man gani liwat, basi pa lang majakpatan. Basta Radio Bombo Star FM, it's all for you. Bombo. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang mas Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 24 to 30, 2025. August 30, Sabado, is the last Saturday of the month. Apang it is not the least, bangod ang retro band, ang Saliwat will be on the stage with many of their collection of oldie-goldie songs and more sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa August 31, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang Padayon naton sa pagbasa sa sulat diri ni Crying Mother or Crying Lady, Tita Regine. Nag-PTA meeting kami, ginplastar sa parents ang sitwasyon, nagbinuligay, hasta lang maatupan katrapal, yapira ka classrooms para lang makaklase ya kabataan. Half-day class lang gid. May nakaschedule sa aga ang klase, kaging iban sa hapon, para lang ma-accommodate ang tanan nga klase. Tama kabudlay tita, masyado kainit ti trapal nga atop, pero waay ako ti choice. Amugid lang ato ang alternative para may klasehan lang. Siguro tita, ginsabat dayon sa aton mahal nga makaako iya pangamuyo ko adlaw gabi. May ara nagbulig nga isa ka private company. Kay mantita, duro ya akon ginpangayuan bulig nga makabangon ya amon eskwelahan. Bilang pinaagi sa Adopt a School program, nag-extend sang bulig ining private company tita. Ginbisitahan sang anda general manager, gin-estimate ya materials, etc. Tita, do naghalog ya akon pagginhawa sang time nga ato. 3 months doon nga nag-strike si Yolanda, amo pa lang ako makaginhawa ti medyo halog. Pagsunod si Mana, ara doon, yung mga materials. Tita, daw hindi kami magpati, nga sa kadali lang, may materials doon gin-deliver sa amon school, kag ara doon ang mga panday upod sa tong truck nga nag-deliver, duro nga mga materials. In short, tita, ginumpisahan ato, piya amon eskwelahan. Millions of pesos ang bulig kanamon, hasta nga natapos. Bantita, ang solo nga ginpangayo ka private firm nga ato kanamon, Certificate of Appreciation or Recognition gid lang. Tuman niya amon pasalamat sa manager. Tita, ako nagapatigid. Nga kun hugot ya aton pagtuo, pagsarig, kag pagampo, ginasabat gid ka aton mahal nga Dios. Kag hindi ni Lord pag itao ya problema, kun hindi naton masarangan at ubangon, kag masolusyonan. Yanaagyan ko sa kalamidad, nasarangan ko man atubangon. Napakayad man amon atop sa balay, nagbalik man sa normal ya amon eskwelahan, kabangon man ang akon bana sa kapirdihan sa amon pananom sa umatita. Ang kahalitan nga tuga sa tong Super Yolanda, magapabilin nga mapait nga aso nga naglabay sa aton tanan. Every one of us has a story to tell sa tong trahedya nga nagdura katama kaduro nga kabuhi tita. Manugdose don katuig ang nagligad, apang daw preska pa sa pananawan ko, yahitabo. Tita, sa paghuman ka amon eskwelahan, amon gin-request ang amon pari nga pagamisahan ang classroom nga ginpatsyan sang isa namon ka parent. Subong, grade 6 dun ang baby sadto nga survivor sa trahedya.
Tita Regine, salamat gid sa imo pagbasa. Kamalawig kong inagihan nga naka-hashtag napakalupit mo, Yolanda. Kabay nga duro pagyid ya magasubaybay, magpamati kay imo programa ang KLP. Kay ako bisan masako kon kaisa, pero ginabantayan ko gid ang oras mag-umpisa dun ya matahom nga programa ang KLP. Kapin padaa kon mag-meet lang dun tana kakinaray ang hambal si Tita Regine. Baw buol gid tana ya tono. Kagya gusto nga i-express ka letter sender. So Tita Reg, may the loving Almighty shower you good health always. Sa gihapon, the crying mother of the Sugarlandia of Iloilo. And yes, you're right, no? Nag-aalam ka man sa sige-siging pangbasa sa mga ginapadala diri in kinaraya, nag-aalam man kita. Ma-absorb taman, no? Kag makuha iya tono, lain-lain, no? Kada lugar lain-lain ang kinaraya nga ginagamit. But anyway, we all learn. Just like, no? Sa mga experiences sa aton nga kabuhi. Yes, tagsa sa aton may ara nga inagihan sa tong hashtag napakalupit mo, Yolanda. Hindi bala ang iban mas masakit pagid. Hindi lang propiedad ang nadula, kundi kabuhi sang ilang mga pinalangga. So, regardless kung pila pa katuig ang nagliligad na, but sa gihapon, no? Magapabilin kag magabalik-balik sa aton kaisipan ang ato nga tiyempo kun sa diin gintakos gid ang aton nga pagtuo. Well, we all surfaced strong and resilient sa amo sadto nga pagtilaw nga nagabot sa aton nga kabuhi, and yes, we could always start again sa aton nga mga luyag naman, no? Nga pagpanugod sa aton nga pagpangabuhi, ilabi na gid kunaagyan sa amo sadto ka masakit nga trahedya sa aton nga kabuhi, masakit nga kalamidad nga nagtupa diri sa aton. But I am sure nga most of us nakatibawas, nakapanugod liwat, kag nakapadayon to move forward sa aton nga pagpangabuhi, and making us more resilient and more strong and more faithful to God. Salamat gid sa liwat sa gin-share mo diri sa amon, the crying mother of the Sugarlandia of Iloilo. So sa liwat gid remind ko man ang aton nga interviewhon boss ang aton nga winner si Lavender 29 sang Barotac Viejo. Medyo layo-layo pang imo nga halinan kung dira ka gid man mahalin, no? Although ang iba nagapadala diri tapos sa Banwa ang ila gina-address, pero sometimes diri mananggali sila sa city naga-estar. Pero ma'am ha, kung sa city ka good gid, dasig ka lang makalabot diri sa Bombo. But if ara ka pa sa Barotac Viejo, so that means, no, nga medyo tulot temprano ka pahalin dira para before 2 o'clock makalabot ka diri sa istasyon sang Bombo. Kag don't forget sa liwat ang magpa-Xerox ang imo nga ID, 2 copies lang please, para nga makuha mo ang imo nga premyo kag para nga ma-interview ko gid ikaw tomorrow. Maraming salamat sa inyo man nga mga istorya dira. You can email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I'll be seeing you again, buwas, sa pag-interview ta na sa aton nga winner kag pag-announce bago nga winner para sa sining nga semana. Nagahulat na ang mga dramas Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Enjoy ang mga ining mga programas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. I'll see you again tomorrow. Madaming salamat sa liwat. Sa gihapon, ining nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.